sang-awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagatak putok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulakawin sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iingin, ang bituin at araw niya kailan ang may magtitingin. Luman ang araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hindi kaya na pagkay mga akin, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Mabel C. Manaloto, sumasahim papawid mula sa Kamiling Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang kapag mayroong taong may sakit. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, nais ko munang ipaalala kung natatandaan nyo pa ang inyong tinalakay noong nakaraan. Tatandaan nyo pa ba ang mga ito? Mabuti naman kung oo ang inyong mga sagot. Ang inyong tinalakay ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang kapag may taong nag-aaral. Ano ba ang nais ninyo kapag kayo ay nag-aaral? Gusto nyo ba ng tahimik na kapaligiran? Oo mga bata, lahat tayo ay nais ng tahimik na paligid kapag tayo ay nag-aaral. Ayaw natin ng maingay at magulo dahil nakakasakit ito ng ulo at walang pumapasok sa ating mga isipan. Tama ba ako mga anak? Ngayon naman ay may ibibigay akong ilang sitwasyon at sabihin kung ano ang gagawin ninyo dito. Maaari ninyong i-type dito sa chat box ang inyong mga kasagutan. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang sitwasyon, nakita mong nag-aaral ng leksyon ang iyong bunsong kapatid. Nang biglang nagpatugtog ng malakas ang iyong kuya. Ano ang gagawin mo? A. Sasabihin nyo sa inyong kuya na hinaan o patayin na lang ang tugtog dahil nag-aaral ang bunso ninyong kapatid? B. Sigawan ang iyong kuya at sabihing patayin ang tugtog dahil nag-aaral ng leksyon ang bunso ninyong kapatid? O C. Isumbong sa pulis ang iyong kuya? Tama kayo mga bata kung ang sagot nyo ay letter A. Sasabihin nyo sa inyong kuya na hinaan o patayin na lang ang tugtog dahil nag-aaral ang bunso niyong kapatid. Para naman sa susunod na sitwasyon, nag-aaral kayo ng leksyon ng mga kaibigan mo dahil magkakaroon kayo ng pagsusulit. Nang biglang nag-ingay at nagsigawan ang mga kaklase nyo, ano ang gagawin mo? A. I-report sa principal's office ang mga kaklase niyong maiingay? B. Awayin ang mga kaklase niyong maiingay? O C. Pagsasabihan niyo ng maayos ang inyong mga kaklase na huwag mag-ingay at magsigawan upang hindi kayo maistorbo sa inyong pag-aaral. Kung ang sagot niyo ay letter C, pagsasabihan nyo ng maayos ang inyong mga kaklase na huwag mag-ingay at magsigawan upang hindi kayo maistorbo sa inyong pag-aaral. Tumpak kayo dyan mga anak. At para naman sa huling sitwasyon, nag-aaral ka sa bahay para sa pagsusulit nyo kinabukasan.
nang biglang nag-video okay ang iyong mga kapatid. Ano ang gagawin mo? A. Patayin mo ang video okay? B. I-report sa barangay ang iyong mga kapatid? O C. Pasasabihin nyo ng maayos sa inyong mga kapatid na sa ibang araw na lang mag-video okay dahil nag-aaral ka ng iyong leksyon para sa iyong pagsusulit kinabukasan. Kung ang sagot nyo ay letter C, sasabihin nyo ng maayos sa inyong mga kapatid na sa ibang araw na lang mag-video okay dahil nag-aaral ka ng iyong leksyon para sa iyong pagsusulit kinabukasan. Tama kayo dyan, mga bata. Ang gagaling naman at ang uhusay ninyo. Talagang naintindihan nga ninyo ang nakaraang aralin. Ngayon ay humanda na tayo para sa panibagong leksyon. Okay na ba kayo? Ang ating leksyon ngayong araw, mga bata, ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang kapag mayroong taong may sakit. May ipapakita akong larawan, mga bata. Ano kaya ang masasabi ninyo sa larawan? Tama, ang larawan ay tungkol sa isang batang may sakit. Naranasan na ba ninyo, mga bata, na magkasakit? Alam ko na oo ang inyong mga sagot. Ano ba ang nararamdaman ninyo kapag kayo ay mayroong sakit? Kapag tayo ay may sakit, tayo ay nanghihina. Walang ganang kumain at lagi lamang tayong nakahiga. Masakit ang ating ulo at ang ating buong katawan. Napakahirap magkasakit, ano? Ano naman ang gusto natin kapag tayo ay may sakit? Oo, mga bata, ang nais natin kapag tayo ay may sakit ay magpahinga lamang tayo ng mabuti. Gusto natin ng tahimik na paligid at walang taong nang iistorbo sa ating pamamahinga. Nang sa gayon ay mabawi natin ang ating lakas at tayo ay mabilis na gumaling. Ganyan din ba ang inyong mga sagot? Mabuti naman kung oo. Ano naman ang ginagawa ninyong mga bata kapag may sakit ang isang miyembro ng inyong pamilya at siya ay nagpapahinga? Tama kayo, mga anak, kung ang sagot ninyo ay kapag may sakit ang isang miyembro ng pamilya at siya ay nagpapahinga, nararapat lamang na huwag natin siyang istorbohin. Huwag tayong mag-ingay upang makapagpahinga siya ng mabuti at gumaling agad. Ipakita natin ang respeto sa mga taong mayroong sakit. Igalang natin ang kanilang pamamahinga. Ngayong umaga, mga bata, ay may babasahin tayong kwento tungkol kay Tia Celia. Ito ay kwento na nagpapakita ng paggalang sa mga taong mayroong sakit. Hawak niyo ba ang inyong mga module? Kung ganon, buksan ito sa pahina 4, tuklasin. Kung handa na, simulan na natin. Si Tia Celia. Si Tia Celia ay isang guro sa mababang paaralan ng San Roque. Sa pag-uwi niya sa hapon, bitbit niya ang maraming aklat na babasahin. Inaabot siya ng hating gabi sa paghahanda ng kagamitang panturo na gagamitin niya kinabukasan. Tuwing Sabado ng umaga, nakagawian na ni Tia Celia na maglaba ng kanyang mga damit. Pagdating naman ng hapon, natutulog siya at nagpapahinga. Ngunit, kakaiba ang araw na ito sapagkat hindi naglaba si Tia Celia. Maghapon siyang nakahiga sa silid tulugan dahil hindi mabuti ang kanyang pakiramdam. Nagkataon noong araw na iyon, bisita sa bahay ang aking mga pinsan. Lahat ay nagkakasiyahan. May ilan pang tumatawa ng malakas at patakbo-takbo.
hanggang sa loob ng silid ni Tia Celia. Kinausap ko ang aking mga pinsan. Maaari bang hinaan ang inyong boses dahil nagpapahinga si Tia Celia sa kanyang silid? Iwasan din muna ninyong pumunta sa kanyang silid upang hindi siya maabala. Ang sabi ko sa kanila. Sige, Raul! Ang pagsang-ayong sagot ng aking mga pinsan. Itinuloy namin ang masayang kwentuhan, subalit naging maingat kami upang hindi maistorbo si Tia Celia. Pagdating ng hapon, lumabas na ng silid si Tia Celia. Nandito pala kayong magpipinsan. Mabuti na lang at nakapagpahinga ako ng mabuti. Nawala na ang sakit ng aking ulo. Maya-maya lang ay maaari ko nang simulan ang aking paglalaba. Ang sabi ni Tia Celia. Ngumiti ako sa aking narinig. Mabuti na lang at hindi namin nagambala si Tia Celia sa kanyang pamamahinga kanina. Naintindihan at nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Mabuti naman kung oo ang inyong mga sagot. Ngayon ay humanda na para sagutin ang mga katanungan. Kung handa na, simulan na natin. Para sa unang tanong, ano ba ang nangyari kay Tia Celia? Kung ang sagot nyo ay siya ay mayroong sakit, kayo ay tama. Ikalawang katanungan, ano ang sinabi ni Raul sa kaniyang mga pinsan habang namamahinga si Tia Celia? Kung ang sagot nyo ay sinabihan niya ang kaniyang mga pinsan na hinaan ang kanilang mga boses dahil mayroong sakit si Tia Celia at siya ay nagpapahinga, kayo ulit ay tama. Ikatlo, magbigay nga kayo ng ilang dahilan, mga bata, kung bakit dapat na igalang ang mga taong mayroong sakit. Tama kayo, mga anak, kung ang sagot ninyo ay kagaya nito. Nararapat igalang ang mga taong mayroong sakit dahil sila ay nangangailangan ng tahimik na paligid upang mabilis silang gumaling agad. Ikaapat, tama ba ang ginawang pagsaway ni Raul sa kaniyang mga pinsan na huwag mag-ingay? Bakit? Kung ang sagot nyo ay oo, tama ang ginawang pagsaway ni Raul sa kaniyang mga pinsan na huwag mag-ingay dahil mayroong sakit si Tia Celia at siya ay nagpapahinga, kayo ay tama, mga bata. At para naman sa huling katanungan, anong aral ang mapupulot ninyo sa kwento? Kung ang sagot nyo ay ang aral na mapupulot sa kwento ay dapat igalang natin ang pamamahinga ng mga taong mayroong sakit at huwag natin silang istorbohin, kayo ay tama. Mga bata, ang paggalang sa kapwa-tao ay natutuhan natin mula pagkabata. Ang paggalang na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Kapag ang isang tao ay may sakit, ay sobrang hina ng kanyang katawan at marami siyang sakit na nararamdaman. At ang nais lamang niyang gawin ay matulog at magpahinga. Kaya upang hindi natin maistorbo ang isang taong mayroong sakit kapag siya ay nagpapahinga, ay nararapat lamang natandaan natin ang mga sumusunod na gabay. Narito, mga anak, ang mga dapat tandaan upang hindi maistorbo ang taong may sakit sa kaniyang pamamahinga. Una, kapag may sakit ang isang tao at nagpapahinga, ay huwag tayong maingay o lumikha ng anumang kilos na ikagigising niya. Ang taong may sakit ay sobrang nanghihina, kaya nararapat lamang na makapagpahinga siya ng maayos sa isang tahimik na lugar. Ang paglikha ng ingay ay nagbibigay sa taong may sakit
ng kaguluhan at nagpapasakit ng kaniyang ulo, kaya siya ay nangangailangan ng maayos na pahinga. Ikalawa, irespeto natin ang pamamahinga ng taong mayroong sakit. Huwag ninyo siyang gigisingin at iistorbuhin. Kung may kailangan kayo sa kanya, ay hintayin ninyo siyang gumising at saka ninyo sabihin ang inyong kailangan. Ang pagrespeto sa mga taong may sakit ay nagpapakita lamang na kayo ay isang mabuting bata. Ikatlo, iwasang sumigaw at magpatugtog ng malakas kapag mayroong taong may sakit na nagpapahinga. Nakakasakit ng tenga at mas lalong manghihina ang isang taong mayroong sakit kapag siya ay naiingayan. At ikaapat, alagaan nating mabuti ang taong may sakit upang gumaling siya ng mabilis. Ibigay ang kaniyang mga pangangailangan katulad ng gamot at masustansyang pagkain upang siya ay mabilis na gumaling agad. Mga anak, ang mga gabay na ito ay makatutulong upang makapagpahinga ng maayos at gumaling agad ang isang taong mayroong sakit. Ang paggalang sa mga taong mayroong sakit ay pagpapatunay lamang na kayo ay isang mabuting bata. Naintindihan ba ang ating leksyon ngayon, mga anak? Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Kapag ang isang tao ay may sakit at sobrang hina ng kaniyang katawan, ay mahalagang irespeto natin ang kaniyang pamamahinga. Huwag tayong magulo o lumikha ng anumang ingay kapag siya ay natutulog upang makabawi siya ng lakas at gumaling agad. Tandaan na ang pagrespeto sa ibang tao, lalo na kung siya ay may sakit at nagpapahinga, ay nagpapatunay lamang na kayo ay isang mabuting bata. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa unang gawain, ilagay o i-comment ang check kung ang pangungusap ay nagpapakita ng paggalang sa pamamahinga ng taong mayroong sakit at X naman kung hindi. Para sa unang bilang, nagpatugtog ng malakas si John kahit alam niyang nagpapahinga ang kanyang lolang mayroong sakit. Kung ang sagot niyo ay X, tumpak kayo dyan, mga anak. X ang kasagutan dahil mali ang ginawa ni John. Dapat napatayin niya ang tugtog o hinaan na lang dahil nagpapahinga ang kaniyang lolang mayroong sakit. Ikalawang bilang, dahan-dahang lumabas ng bahay si Loila upang hindi makalikha ng ingay na ikagigising ng ate niyang mayroong sakit. Kung ang sagot nyo ay check, tumpak kayo dyan, mga anak. Ang ginawa ni Loila ay nagpapakita lamang ng paggalang sa ate niyang nagpapahinga na mayroong sakit. Ikatlo, hindi itinuloy ni Lander ang paglalaro sa tapat ng bahay nila Sheila dahil natutulog ito at mayroong sakit. Kung ang sagot nyo ay check, tumpak kayo dyan, mga anak. Ang ginawa ni Lander ay nagpapakita lamang ng pagrespeto niya sa kanilang kapitbahay na si Sheila na nagpapahinga at mayroong sakit. Ito ay pagpapatunay lamang na siya ay isang mabuting bata. Ikaapat na bilang, nag-video okay pa din sina Laida at Amor
kahit nagpapahinga ang kapatid nilang mayroong sakit? Kung ang sagot nyo ay X, tumpak kayo dyan mga anak. Mali ang ginawa ni Laida at Amor dahil ang ginawa nila ay hindi nagpapakita ng pagrespeto sa taong nagpapahinga at mayroong sakit. Dapat ay hindi na lang nila itinuloy ang pagbibidyo okay. At para sa huling bilang, hininaan ni Berto ang telebisyon dahil natutulog ang pinsan niyang may sakit na si Lucas. Kung ang sagot nyo ay check, tama kayo dyan mga anak. Ang ginawa ni Berto na paghina sa telebisyon ay nagpapakita ng kanyang pagrespeto sa pinsan niyang si Lucas na nagpapahinga at mayroong sakit. Para naman sa susunod na gawain, isulat o ikomento lamang ang tama o mali sa mga sumusunod na pangungusap. Unang bilang, ang bawat tao ay kailangan ng oras sa pagpapahinga, lalo na kung siya ay mayroong sakit. Kung ang sagot nyo ay tama, tumpak kayo dyan mga anak. Ikalawa, ang paggalang sa kapwa ay nagbubunga ng mapayapang pagsasama dahil sa nirerespeto natin ang karapatang pantao ng ating kapwa sa pagpapahinga. Kung ang sagot nyo ay tama, tumpak ulit kayo dyan mga anak, ang gagaling naman. Ikatlo, ang taong may sakit ay nangangailangan ng tahimik na paligid, kaya ang pagkilos ay kinakailangang magulo at maingay. Kung ang sagot nyo ay mali, mahusay mga bata, tumpak ang inyong sagot. Ang wastong kasagutan ay dapat na marahan ang kilos kapag may nagpapahingang mayroong sakit upang mabilis siyang gumaling agad. Ikaapat, iginagalang ang mga taong mayroong sakit nang hindi inaabala ang kanilang pamamahinga. Kung ang sagot nyo ay tama, kayo ay tumpak mga anak. At para naman sa huling bilang, tumigil sa pag-iingay kapag may taong nagpapahingang mayroong sakit. Kung ang sagot naman ninyo ay tama, kayo ay tumpak mga anak. Binabati ko kayo mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, ay huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Mabel C. Manaloto mula sa Kamiling Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo can now be viewed
via channel 100 on Converge TV. Hello everyone, especially to grade 4 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Lee Angel P. Juliano, your teacher broadcaster and guide as we explore Science 4. Broadcasting live from the municipality of Pura, Tarlac. For your question and clarifications, just send them at 0930-5618-639. Again, that is 0930-5618-639. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. This broadcast was designed to provide you with fun and meaningful opportunities, likewise to guide your adventure in Science 4, while you are safe and comfortable at home. Always have in mind that science is a world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson for today takes up the effects of the environment on the life cycle of organisms. Our environment affects the life of living things. When there are changes in the environment, the organisms are directly affected. Living things lived in an environment with the following components. We have air, water, sunlight, soil, and temperature. These components are what we call the abiotic factors. Changes in abiotic factors will always influence the lives of the living things growing and living in an ecosystem. Furthermore, our lesson for today is intended to help you, first, identify the effects of environmental factors that affect the life cycle of organisms. Second, describe the effect of the different environmental factors to the life cycle of organisms. And lastly, enumerate ways on how to take care of the environment. As we move through, please prepare yourself and also your pen, paper, and learning module. And the title of the module that we will use today is Science 4, Quarter 2, Module 6, Ecological Interactions. Always remember that you have your PPM ready. All these materials would be helpful as we continue our adventure today. In Science 4, let us make learning fun and enjoyable for all. Now it is time for us to start this lesson through a review form from the discussion made by Sir Patrick last week. Kindly get your pen and paper for this activity. For the instructions, choose the letter of the correct answer from the given choices. You may write them on your science activity notebook or activity sheets. You would be given 5 seconds to answer for each activity. Are you ready, kids? Thumbs up if you are ready. Now, let us start. For number 1, it is something that provides nutrients to an organism's body. A, food. B, shelter. C, space. D, water. Again, it is something that provides nutrients to an organism's body. A, food. B, shelter. C, space. D, water. Your timer starts now. All right. The answer is letter A, food. The food provides nutrients to an organism's body. For number 2, it is vital for bodily functions such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. A, food. B, space. C, shelter. D, water. Again, it is vital for bodily functions such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. A, food. B, space. C, shelter. D, water. Timer starts now. What is the answer?
The answer is letter D, water. Water is vital for bodily functions such as regulations of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Did you get it right? Great. For number 3, it is the suitable environment for organisms that provide a wide range for their needs. A, food, B, space, C, shelter, D, water. Again, it is the suitable environment for organisms that provide a wide range of their needs. A, food, B, space, C, shelter, D, water. The timer starts now. Okay, what is the answer? If the answer is letter C, shelter, then you are correct. Very good. Shelter is the suitable environment for organisms that provide a wide range for their needs. Number 4, it cares for organisms needing protection and protects them from other organisms and extreme weather conditions. A, food, B, space, C, shelter, D, water. I'll repeat. It cares for organisms needing protection and protects them from other organisms and extreme weather conditions. A, food, B, space, C, shelter, D, water. Your timer starts now. What is the right answer? It is letter B, space. Organisms need a living space for them to obtain the needed resources. Wow, you are doing fantastic. For number 5, it provides energy for activity, growth, and all functions of the body. A, nutrients, B, space, C, shelter, D, water. Again, it provides energy for activity, growth, and all functions of the body. A, nutrients, B, space, C, shelter, and D, water. Timer starts now. Time is up. What is the answer? The answer is letter A, nutrients. Nutrients are the substances that provides energy for activity, growth, and all functions of the body. Did you get a perfect score? Awesome! I have mentioned from the start that we would be adding up to your knowledge on ecological interactions. Let us concentrate first on air as a component in the ecosystem. One of the abiotic components is air, biotic or living things. Component like human, animals, and plant need air to survive. Air is made up of essential gases that living things need to endure. This includes oxygen and carbon dioxide. Plants, animals, and humans breathe the air around. Breathing is the part of a process called respiration. During respiration, living things takes in oxygen from the air and gives out carbon dioxide. At this point, I want you to imagine a place where the factories release smoke from their chimneys, and they release it to a place where there are a lot of people living nearby. What do you think would be the effect of the smoke to the people or the living things in general? I would be giving you 10 seconds to think about it. If you wish to share your answer through text, my number is 0930-5618-639. Or perhaps you can write it on the comment section of the Facebook Live. You have your 10 seconds. Alright, my dear learners, I have received an answer through text. Let me check. It came from Maria Fatima of Juan Navarro Elementary School. Her answer, let me read it. The black smoke coming from the factories may cause harm to the people or living things po.
people and animals may get sick. Very good. Thank you, Maria Fatima. Yes, it's true that there are some factories that releases smoke. This causes air pollution. If the air becomes polluted, it will be hard for living organisms to grow well and reproduce. Exposure to polluted air will cause coughing, asthma, and diseases of the lungs among humans and animals. For the plants, air pollutants decreases their ability to make food through photosynthesis. This causes, first, slowing down the growth of plants. Second, decreasing harvest for crops and fruit trees. Other effects of air pollution could be the smog. When we say smog, it is a mixture of air pollutants and fog. So here are some other effects of air pollution. First, makes the air difficult to breathe. Second, bad for the lungs of human and animals. Third, not healthy for plants. And when air pollutants combined with water, it will produce acid rain which, first, damages the leaves of the plant. Second, pollutes the water in the rivers, lakes, and seas. And third, harm the animals living in water. After knowing the effects of air pollution, I hope you have come up to a realization that we should always promote for a safe and clean air. Now at this point, please do this activity entitled, Do You Love Me? I will read to you different things that humans usually do. For the direction, draw a check mark if the activity involves loving the earth and an X mark if the activity does not show love of the earth. Write the answer in the activity sheet or science activity notebook. I will read the statement for each number twice. You are also given 3 seconds to answer. Are you ready? Let us proceed. Number 1, composting plastic waste. Again, composting plastic waste. Is it check or an X mark? You have 3 seconds. Okay, what is the answer? It is wrong or X. As much as possible, we must avoid using plastics. Number 2, burning of leaves. Again, burning of leaves. Is it check or wrong? The answer is X. We should not burn leaves. Instead, have it decomposed. When decomposed, it can be used as an organic fertilizer. Next, number 3, driving smoke belching vehicles. Again, driving smoke belching vehicles. Is it check or wrong? The answer is wrong or X mark. Do you have the same answer? Very good. Smoke belching is a big no. In fact, the government really put a massive campaign against smoke belching vehicles. Next, number 4, riding bicycles. Again, riding bicycles. Is it check or X? 3 seconds to answer. Do you enjoy riding a bike? Very good. Riding a bike is a good form of exercise and it also protects the earth from air pollution. Therefore, the answer for number 4 is check. Number 5, kaingin farming. Again, number 5, kaingin farming. Is it check or wrong? The kaingin system of farming means cutting and burning trees to prepare for plantations. It has many harmful effects like landslides, lowering oxygen levels, and a lot more. So what is the answer? It is X or it is
Wrong. Did you get a 5/5 score? Okay, very good. Now we would be moving on to another factor or component within our ecosystem, and that is space. Plants, animals, and humans need enough living space to survive and multiply. When there are too many organisms in each space, overcrowding occurs. Overpopulation or overcrowding is not good to the earth or the health of the organisms. It can result in stress and diseases among animals. Living things need enough space just like humans do. Lack of enough space can cause, first, lack of food. When there are too many of the same kind of animals or plants competing for one food source, organisms are not healthy. Many will die of starvation and diseases. Second, wandering. Overpopulation results to lack of food. Some animals will go to other places in search for food outside their habitat and may be harmed or may harm others. Third, diseases. Overcrowding may spread diseases faster. Now, have you tried planting sitaw or string beans at home or in school? If yes, is there an instance that weeds grows around it? What are the resources that the sitaw and weeds will compete? What will you do to make the resources available to the sitaw? When we plant, we must make it sure that there would be no weeds that will grow around them. The weeds will become competitor of the plants for the food, space, water, and nutrients. If the plant will miss any of the forementioned, then it will not grow to a healthy plant. Same thing with sitaw. If it grows with a weed, then it may not grow into a healthy sitaw and might not have a good product. What should we do then? We must always take care of our plants by removing the weeds that grows around it. Space as a component of ecosystem plays a very vital role for the growth and development of organisms in an ecosystem that we should always look into. Again, living things constantly interact with their environment. Each kind of environment is made up of biotic and abiotic components that interacts and depend on one another in different ways. The two abiotic components that were focused today were the air and space. Air is made up of essential gases that living things need to endure. And with space, plants, animals, and humans need enough living space to survive and multiply. So, for this lesson broadcast, we have focused on those two components, and by Wednesday, we will be moving to the two more components. At this point, you are now ready for the final activity. Kindly get your paper and notebook for the activity. For the directions, choose the letter of the correct answer. Write them on your activity notebook. You are given 5 seconds to answer for each number. The statement would be read. So, are you ready? Very good. For the first number, what component does air have that is essential for human and animals to survive? A. Ammonia. B. Nitrogen. C. Oxygen. D. Carbon dioxide. Again, what components does air have that is essential for human and animals to survive? A. Ammonia. B. Nitrogen. C. Oxygen. D. Carbon dioxide. Timer starts now. The answer is letter C. Oxygen. Are your answers correct? Great. Moving on to number 2. What makes our air polluted? A. Cutting of trees in the forest. B. Use of electric appliances at home. C. Dumping garbages on rivers. And D. Burning of gasoline and diesel by vehicles and factories.
Again, what makes our air polluted? A. Cutting of trees in the forest. B. Use of electric appliances at home. C. Dumping garbages on rivers. And D. Burning of gasoline and diesels by vehicles and factories. What is the answer? It is letter D. Burning of gasoline and diesel by vehicles and factories. Number 3. In what way air pollution affects the plant? A. Slow down the growth of plants. B. Make plants good for animals to eat. C. Source of organic fertilizer for the plant. And D. Protects the plant from being eaten by the animals. Again, in what way air pollution affects the plant? A. Slow down the growth of the plants. B. Makes plant good for animals to eat. C. Source of organic fertilizer for the plants. And D. Protects the plant from being eaten by the animals. You have 5 seconds. The answer for number 3 is letter A. Slow down the growth of plants. And for number 4, which of the following statement does not show effects of overcrowding? A. Diseases spread easily. B. Organisms grow very healthy. C. Resources will be limited in supply. D. Competition among organisms. Again, which of the following statement does not show effect of overcrowding? A. Diseases spread easily. B. Organisms grow very healthy. C. Resources will be limited in supply. And letter D. Competition among organisms. 5 seconds. The answer is letter B. Organisms grow very healthy. Overcrowding results to spread of diseases, limited resources of supply, and competition among organisms. The 5th and the final number in our activity. Which of the following will happen if organisms do not have a suitable environment to live in? A. Their number will increase. B. Their number will decrease. C. They will satisfy their needs. And D. Their number will be the same. You have 5 seconds to answer. The answer is B. Their number will decrease. Did you get a perfect score? Congratulations! And for those who are a bit short to be perfect score, do not be sad because you have your module to review and browse on for topics that we are not clear to you. For your homework, turn your modules on page 10 under What I Can Do for the direction. Complete the table by describing the effects of the kind of environment to the life cycle of organisms. Write your answer in your science notebook. As you could see, there are 2 columns. The first column, we have the types of environment. On the second column, we have the effects of the life cycle of organisms. There are also questions below that needs to be answered. We would be checking them by Wednesday, January 12, 2022. Always tune in to RTV Tarlac, Channel 26, likewise over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac, for your daily lesson on air. And Project Shine Aral TarlakHenyo can now be viewed on Channel 100 of Converge TV. Again, where would you tune in? Always tune in to RTV Tarlac Channel 26, likewise on DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac for your daily lesson on air. And Project Shine Aral TarlakHenyo can now be viewed on Channel 100 on Converge TV. On behalf of Ma'am Gwyneth Payumo, this has been your teacher broadcaster for Science Grade 4, Teacher Lee Angel P. Juliano. For In Science, always follow your imagination where it allows you to go. Thank you and God bless. Have a great day, everyone.
shark ay hindi isang whale. Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A blessed morning. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Converge Cable TV, Channel 100. Simulcast over DZTC
828 Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live here in Gerona, Tarlac. I am Miss Camille N. De La Rosa, your teacher broadcaster for today's mathematics radio-based lesson for grade 4 learners. It's a great Monday morning, 10th day of January 2022. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In going through this learning adventure, you are expected to solve routine and non-routine problems involving addition and or subtraction of fractions using appropriate problem solving and tools. The next 25 minutes is full of fun, activities, and examples which will help you learn, understand, and value the importance of problem solving in our daily life. The activities provided will give you an opportunity to broaden your knowledge and skill about this concept. Let us walk through our lesson for today. For you to achieve the objective of this lesson, you are assigned to do the following. First, take your time to listen carefully. Next is, follow the directions or instructions in every activity. And lastly, answer all the given exercises. Are you ready now to be with me on the process of solving routine and non-routine problem involving addition and or subtraction of fraction? Okay then, do prepare your pen, your paper, and your last or learning activity sheets in Mathematics 4. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. I'll give you 5 seconds to prepare. Okay, our learning adventure will be easy, especially when you listen with your past lesson about performing addition and subtraction of similar and dissimilar fraction that was discussed by Sir Mario D. Nool Jr. last Wednesday. Now let's check your knowledge about addition or subtraction of fraction. But first, here's the general rule for adding or subtracting fractions with the same denominator. First is to add or subtract the numerators. Second, copy the common denominator. And third is to simplify if needed. Now let's have this example. Let's add 1/5 and 2/5. I will give you 5 seconds to answer this. Time's up. Now what is the correct answer? Correct. The answer is 3/5. Easy, right? How did we get 3/5 as the correct answer? Since it is similar fraction, all you have to do is to add the numerator, then copy the common denominator. So we have 3/5. Now, since the numerator and the denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. Then the final answer is 3/5. Here is another one. Add 3/8 and 2/8. Wow, that's great. You again did it and got the correct answer. When we add 3/8 and 2/8, the answer is 5/8. Did you have the same answer as mine? Very good. Now let's add 1/4 and 1/3. I will give you again 5 seconds to answer this. Time's up. Now what is the correct answer? Correct. The answer is 7/12. How did we get 7/12 as the correct answer? Since this is the similar fraction, to get the answer, there are some steps to follow. First, change 1/4 and 1/3
to similar fractions by finding the least common denominator, or LCD, or least common multiples, or LCM. Take note, LCD and LCM are the same. Next is add the numerators, then write the sum over the least common denominator. The LCM of 4 and 3 is 12. I repeat, the LCM of 4 and 3 is 12. So we can rewrite the two fractions using 12 as the common denominator. The next step is we need to look for its numerator. To find our numerators, let us divide our LCD, which is 12, by each denominator from the given and multiply the result by the numerator. Wherein 12 divided by 4 is equal to 3, times the numerator 1 is equal to 3. And 12 divided by 3 is equal to 4 times the numerator, which is 1, is equal to 4. Once your fractions are rewritten with the same denominator, you can combine them together with addition or subtraction. Now that we changed the similar fraction to similar fraction, simply add 3 over 12 by 4 over 12. And the answer is 7 over 12. I'm sure you can now remember what you have learned during your past lesson. The only thing that you need to do is to remember the general rule in adding or subtracting similar and dissimilar fraction. Let us now take a look for another example. 2/4 minus 1/8. What is the answer? Time's up. Great job. The correct answer is 3 over 8. By following the same procedure a while back, we will find the answer. And since the numerator and the denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. Then the final answer is 3 over 8. Are you still with me, kids? Okay, now, walk with me on the process of finding the solution to the given problems. But before that, let us differentiate routine and non-routine problem. When we say routine problem, it is a translation problem which you can write an equation. It is a type of problem which there is an immediate solution. While non-routine problem, it is a problem which requires analysis and insights into known principles of mathematics. Okay, let us try our example number 1. This is an example of routine problem. Again, this is an example of routine problem. Let us read the problem together, grade 4 learners. The Lisay prepared pineapple juice. She mixed 1/4 liter of pineapple juice and 1/2 liter of water. What is the total number of liters of liquid that she mixed? Again, the Lisay prepared pineapple juice. She mixed 1/4 liter of pineapple juice and 1/2 liter of water. What is the total number of liters of liquid that she mixed? Since this is an example of routine problem, let us proceed direct to the solution. The number sentence here is, we have 1/4 plus 1/2 equals n. Since this is the similar fraction, as you have learned in your previous lesson, let us change first 1/4 and 1/2 to similar fraction. Find the LCM of 4 and 2. The LCM, or least common multiple of 4 and 2, is 4. So the denominator of the equivalent fractions is 4. With this, you are able to change the fraction to similar fractions by dividing 4 by the denominator 4, then multiply it by the numerator
1. The answer is 1. And 4 divided by 2 is equal to 2. Then multiply it by 1. The answer is 2. Now that we have changed the similar fraction to similar fraction, what did you get? You are correct. The answer is 3/4. How did you do that? Yes, by simply adding the numerator and copy the common denominator. So now, I will trust you to continue the other numbers that we weren't able to answer under routine problem on your last to help you master the process of finding the solution. And I believe that you will be great on working on it. So you have just tried your understanding in solving routine problem involving addition and or subtraction of fraction. Now let us try to solve some non-routine problem. But before that, we need to follow some steps in solving non-routine problems. In our example, we will use the 4-step plan. The first step in the 4-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. Again, the first step in the 4-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. The second step is to make a plan. In this step, you must determine what operation to be used and formulate the number sentence. And third step is to solve by simply showing the solution or carry out the plan. And the last step is to check and look back to check if your answer is correct. Well, I hope you are ready to face the challenge, grade 4 learners. Let us work on our example number 2, a non-routine problem. Again, our example number 2 is a non-routine problem. Let us read the problem together, grade 4 learners. Joseph painted his bird's cage using 3/4 liter of green paint and 1/6 liter of yellow paint. What paint used more than the other? How much more of it was used than the other? Let us apply the 4 steps in solving non-routine problem. First is to understand the problem. Under letter A, what is asked in this problem? The answer is the paint color was used more and by how much more? And on letter B, what are the given facts? We have 3/4 liter of green paint and 1/6 liter of yellow paint. Again, the given facts are 3/4 liter of green paint and 1/6 liter of yellow paint. Next is to make a plan. Determine the operations to be used. Since we already know the given facts and what is being asked in the problem, for this problem, we are going to use subtraction. Again, for this problem, we are going to use subtraction. And for the number sentence, we have 3/4 minus 1/6 equals n. Again, for the number sentence, we have 3/4 minus 1/6 equals n. Third step is to solve, to carry out the plan or to show the computation or the solution. 3/4 and 1/6 are the similar fractions. We rename them to similar fraction by following the steps in finding the LCD, and we will arrive to 9/12 minus 2/12 equals n. 9 minus 2 is equal to 7. Then just copy the common denominator, which is 12. So the final answer in here is 7/12. And since the numerator and the denominator have no common factor other than 1,
The answer was already simplified. For the last step, we have check and look back. Let us look back on what is being asked in the problem. Under letter A is, what paint color was used more? The answer is, green paint was used more. And on letter B, by how much more? By 7/12 liter. If you arrive with 7/12, your answer is correct. Therefore, our final answer will be Joseph used more green paint by 7/12 liters. Again, our final answer is Joseph used more green paint by 7/12 liters. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. Now open your last or learning activity sheet on page 2 and let us try to solve activity A. Match the items in column A with the items in column B. Read and analyze the problem, then answer the questions below. I will read the problem and listen carefully. For their carpentry class, the boys brought 2/10 of nails or 2/10 kilogram of nails and 3/10 kilogram of wire. What was the total weight of the materials that they brought? Under column A, number 1 question, what is asked in the problem? Again, under column A, number 1 question, what is asked in the problem? Correct. The answer is letter C, the total weight of the materials. Again, the answer in number 1 question is letter C, the total weight of the materials. Question number 2, what are the given facts? Yes, the given facts are 2/10 kilograms of nails and 3/10 kilogram of wire. And that is letter D. Question number 3, what is the operation to be used? That's right, letter A. The operation we are going to use is addition. For question number 4, what is the number sentence? The answer is letter F. We have 2/10 plus 3/10 is equal to N. And for the last question, what is the complete answer? Again, for the last question, what is the complete answer? Okay, very good. The correct answer is letter B, 1/2 kilogram of materials. Again, under question number 5, the correct answer is letter B, 1/2 kilogram of materials. That's it, grade 4 learners. You have learned how to solve routine and non-routine problem involving addition and or subtraction of fractions. You can also visit the web page printed on your last for more example about this lesson. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. Now let's have a recap. What are the steps in solving word problems? Step 1, we have understand. There are 2 questions in here. We have letter A, what is asked in the problem, and letter B, what are the given facts. Step 2 is to make a plan. Know the operation or operations needed, then formulate your number sentence. Step 3 is to solve. Show the solution. And finally, step 4, check and look back to check your answer. Now it is time to do the activities. Turn your learning activity sheet in Mathematics 4, page 2. But let us first answer number 1 that serves as your example and guide. Let us read the problem together. Leia bought 3/4 kilogram of grapes. She gave 2/4 kilogram to her mother.
how many kilograms of grapes were left to her. Let us apply the 4 steps in solving non-routine problem. First is to understand the problem. Under letter A, what is asked in the problem? The answer is the number of kilograms of grape were left to Leah. And on letter B, what are the given facts? We have 3/4 and 2/4 kilogram of grapes. Again, the given facts are 3/4 and 2/4 kilogram of grapes. Next is plan. Determine the operation to be used. For this problem, we are going to use subtraction. And for the number sentence, 3/4 minus 2/4 equals n. Third step is to solve, to show the computation or the solution. 3/4 and 2/4 are similar fraction. So all we have to do here is to subtract the numerator, then copy the common denominator. So 3 minus 2 is equal to 1. Then just copy the common denominator, which is 4. So the answer in here is 1/4. And since the numerator and the denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. For the last step, we have check and look back. Let us look back on what is being asked in the problem. Again, let us look back on what is being asked in the problem. How many kilograms of grapes were left to Leah? There are 1/4 kilogram of grapes were left to Leah. If you arrive with 1/4, then your answer is correct. How about you kids? If you have something to eat like Leah, do you share it with your family members or friends? If yes, you are great. Let us remember that sharing is important because if you share, you show your love and care to others. By sharing, you possess good characteristics for being a good child of God. Now, it's your turn. Answer activity B, number 2 and 3 on your last. I repeat, it is time to do your activities. Turn your last in Mathematics 4 on page 3, and that is your assigned task to do. Read each word problem carefully, then analyze. Simply follow the 4 steps plan that will help you arrive with the correct answer. And don't forget to recheck your answers. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Congratulations, kids! You did a great job today. Again, good day to those who are tuned in to DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. And to everyone who are watching us live via RTV Tarlac Channel 26 FB page and on Converge Cable TV Channel 100, don't forget to like and share. Once again, this is Miss Camille N. De La Rosa, your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. At laging tandaan, madaling matuto kung matyaga tayo. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan?
o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang buhay! Isang masaya at mapagpalang araw sa inyong lahat
mga ginigiliw kong mag-aaral at mga magulang. Ngayong araw ay isa na namang pagsasama-samang tiyak na kaalaman ang ating pagsasaluhan. Kasama kayong mga mag-aaral sa ika-4 na baitang at sa inyong mga minamahal na magulang. Muli, nagbabalik ang inyong Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC Radyo Filipino Tarlac. Napapanood din tayo sa ating FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak ako na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng panibagong kaalaman. Ako, si Ginyang Laila B. Ibarra, ang inyong teacher broadcaster, sumasahimpapawid mula sa Kamiling Tarlac para sa asignaturang Filipino sa ika-4 na baitang. Bago natin simulan ang ating aralin sa araw na ito, ay mangyari lang na naihanda ang inyong learning activity sheet sa Filipino at ang inyong mga panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin lang na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang mga pinag-aralan natin sa ating nakaraang aralin? Mahusay mga bata. Tiwala ako na magagamit ninyo ang mga natutunan ninyo sa nakaraang talakayan para sa araw na ito. Upang matiyak natin na kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye na ating natalakay. Halina't simulan na natin. Sa nakalipas na talakayan ay napag-usapan natin ang tungkol sa pandiwa. Natitiyak ko na sa puntong ito ay alam na ninyong talakayin ang mga ito mula sa isang pangungusap. Para sa ating balik-aral, magkakaroon tayo ng maikling gawain. Ang kailangan gawin lang ay tukuyin ang pandiwa na makikita sa bawat pangungusap. Bilugan lamang ang mga ito mula sa inyong learning activity sheets para sa bawat bilang. Sa mga nanonood naman sa ating FB Live, ay maaari ninyong ilagay ang inyong mga sagot sa ating comment section upang makita ng pangkalahatan ang inyong mga sagot. Handa na ba kayo? Para sa unang pangungusap, dito tayo sasakay ng jeep. Ano ang pandiwa na makikita sa unang pangungusap? Tama, sasakay ang tamang sagot. Ngayon ay dumako naman tayo sa ikalawang pangungusap. Kunin mo ang sukli. Ano naman ang pandiwa sa ikalawang pangungusap? Mahusay. Ang tamang sagot ay kunin. Ngayon, tunghayan naman natin ang ikatlong pangungusap. Kinagat yata ako ng langgam. Ano naman ang pandiwa sa ikatlong pangungusap? Napakahusay mga bata. Ang tamang sagot ay kinagat. At ngayon naman, para sa ating ika-4 na pangungusap, huwag kang tumayo riyan. Ano naman ang pandiwa sa ika-4 na pangungusap? Tama, ang tamang sagot ay tumayo. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-5 pangungusap. Ipasok mo ang aking bag sa loob ng bahay. Ano naman ang pandiwa sa ating ika-5 pangungusap? Mahusay mga bata. Ang tamang sagot ay ipasok. Napakagaling naman mga bata. Natutuwa ako at nasagot ninyo ng tama ang ating balik-aral para sa araw na ito. Dahil nasagutan nyo ng tama ang mga ito,
Natitiyak ko na mas magiging madali na sa inyo ang matuto sa ating ikalawang pag-aralin para sa araw na ito. Marami ba sa inyong nakakuha ng perpektong sagot? Ayan. Ngayon, sa gawain na ating ginawa, ay nakita natin ang kahalagahan ng pandiwa mula sa isang pangungusap. Lumako naman ngayon tayo para sa ating panibagong aralin. Muli, handa na ba kayo mga bata? Mabuti kung ganon. Para sa araw na ito, ang ating layunin ay ang mga sumusunod. Nagagamit ang panagano ng pandiwa, pawatas at pautos, pagsasalaysay ng napakinggang usapan. Halina't ating talakayin ang ating bagong paksang aralin ngayong araw. Makinig kayong mabuti mga bata upang mas matutunan ninyo ang ating paksa para sa araw na ito at nang sa gayon ay makasagot kayo ng tama sa mga susunod na mga pagsasanay. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa panagano ng pandiwa, pawatas, pautos, pagsasalaysay ng napakinggang usapan. Noong nakaraang aralin ay natukoy natin ang kahulugan ng pandiwa. Ating nalaman na ang pandiwa ay bahagi ng salita na nagsasaad ng kilos o galaw. Ngayon ay atin namang talakayin ang ating paksa para sa araw na ito tungkol sa panagano ng pandiwa. Ang panagano ng pandiwa ay nagtataglay ng iba't ibang anyo ayon sa panahon. Mayroon tayong 4 na uri ng panagano ng pandiwa. Ito ay ang pawatas, pautos, paturol, at pasakali. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang tungkol sa panagano ng pandiwa sa anyong pawatas at paturol. Ang una ay ang pawatas. Ang pawatas ay binubuo ng makadiwang panlapi at salitang ugat na nilalapian. Ito ay mga pandiwang hindi pa nababanghay sa iba't ibang aspeto. Halimbawa para sa pawatas ay ang pangungusap. Ang magsabi ng totoo ay kinalulugdan ng lahat. Ang pawatas sa pangungusap na ito ay ang salitang magsabi. Ang iba pang halimbawa ng panaganong pawatas ay ang mga sumusunod. Maglaba, itago, umalis, bumili, ibigin, makiusap, sabihin, matatapos, at turuan. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang panagano na ating tatalakayin at ito ay ang anyong pautos. Ang pautos ay walang pagkakaiba sa pawatas. Ito rin ay walang tiyak na panahon at ginagamit ito upang mag-utos o magmakaawa. Para sa ating halimbawa sa anyong pautos, magkawang gawa tayo sa mga nangangailangan. Ang pautos sa pangungusap na ito ay ang salitang magkawang gawa. Ang iba pang halimbawa ay ang mga sumusunod. Umibig tayo sa Diyos. Ang pautos sa pangungusap na ito ay ang salitang umibig. Sa susunod naman, halimbawa, tumulong tayo sa kapwa. Ang pautos sa pangungusap na ito ay ang salitang tumulong. Dumako naman tayo sa susunod na halimbawa.
Althea, magdilig ka ng halaman. Natutukoy niyo ba kung ano ang pautos sa pangungusap na ito? Mahusay. Ang salitang magdilig, ang salitang panagano ng pandiwa sa anyong pautos para sa ikatlong halimbawa. Ayan, nakita na ninyo ang iba't ibang halimbawa ng anyong pawatas at pautos. Ngayon mga bata, naintindihan ba ninyo ang pagkakaiba ng pawatas at pautos? Magaling! Tunay ngang kayo ay nakikinig dahil inyong naintindihan ang ating mga paksa ngayong araw. Natutuwa ako at madali ninyong naintindihan ang mga ito. Ngayon, dumako naman tayo sa isang gawain. Babasahin ko ang kwento at makinig kayong mabuti. Upang nang sa ganon ay masagutan ninyo ng tama at wasto ang bawat katanungan pagkatapos ng ating kwento. Handa na ba kayo mga bata? Ayan, handang-handa na sila. Sa mga nakatutok naman sa ating FB Live, mangyari lang na makinig din kayong mabuti upang makasagot din kayo at isulat lang ang inyong mga sagot mamaya sa ating comment section. Simulan na natin kung ganon. Ang ating kwento sa araw na ito ay pinamagatang Mikay Masipag. Ako si Mikay. Ang tawag nila sa akin ay Mikay Masipag. Sa umaga pagkagising, agad kong inaayos ang aking higaan at mag-isa na akong maglilinis ng aking katawan. Habang naghihintay ako na maluto ang aming almusal, tinutulungan ko si Kuya sa pagdidilig ng mga halaman sa aming hardin. Kapag si ate naman ay nakikita ko na naglilinis sa loob ng aming bahay, tinutulungan ko siya sa pagpupunas ng mga mesa. Si tatay naman ay tinutulungan ko sa pagpapakain ng kanyang mga manok. Pagkatapos namin kumain ng almusal, ako ang laging tagalinis ng mesa. Matapos kong tulungan ang aking pamilya, lalabas na ako ng aming bahay upang makipaglaro sa aking mga kaibigan. Ang saya talaga kapag araw ng Sabado. Ayan mga bata, naintindihan ba ninyo ang ating kwento ngayong araw? Mabuti naman kung ganon. Ngayon ay atin namang sasagutan ang mga tanong tungkol sa kwentong Mikay Masipag. Simulan na natin mga bata. Para sa unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa ating kwento? Mahusay! Nakikita ko sa ating comment section ang inyong mga kasagutan at lahat kayo ay tama. Ang tamang sagot ay si Mikay. Dumako naman tayo sa ikalawang katanungan. Paano siya inilarawan sa kwento? Ayan, napakarami na namang kasagutan at lahat kayo ay tama na naman. Siya ay inilarawan bilang isang batang masipag. Tunghayan naman natin ang ikatlong katanungan. Ano-ano ang mga patunay ng katangiang ito? Ano daw ang mga patunay ng katangian ni Mika bilang isang batang masipag? Paano natin nasabi na siya ay masipag? Ayan, tama kayo mga bata. Ginagawa niya ang mga gawain kahit hindi siya inuutusan. Tunay nga mga bata na ang batang masipag ay hindi kailangang utusan. Siya ay may pagkukusa at laging handang kumilos at magtrabaho
lalo na't kung alam niyang ito ay kinakailangan niyang gawin. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-4 na pangungusap. Bakit para kay Mikay, masaya ang araw ng Sabado? Ayan, tama ang inyong mga kasagutan. Dahil pagkatapos nga ng kanyang mga gawain, ay may oras na siya para maglaro kasama ang kanyang mga kaibigan. Napakasaya nga namang makipaglaro sa ating mga kalaro, lalo na kung wala tayong iniisip na iba pang gagawin. Yung nga ang sinasabi natin na tapusin muna ang mga gawain bago maglaro at magsaya kasama ang ating mga kaibigan. Tunghayan naman natin ang ika-5 katanungan. Para sa inyo mga bata, ganito rin ba ang pakiramdam ninyo kapag araw ng Sabado? Ayan, pare-pareho na naman sila ng sagot. Tama! Nakikita ko sa ating comment section na kayo ay may iba't ibang sagot. Ngunit ang karamihan ay katulad ng pakiramdam ni Mikay, na siya ay masaya dahil ito ang araw na nakakasama ninyo ang inyong mga kaibigan sa paglalaro. Ngayon, tignan naman natin ang inyong mga nakuhang puntos. Sino sa inyo ang nakakuha ng perpektong sagot? Ayan, natutuwa ako at marami ang nakakuha ng perpektong sagot. Pagbutihin niyo pa mga bata, dahil may isa pa tayong pagsasanay na sasagutan at tiyak ko na dito sa pagsasanay na ito ay marami na naman sa inyo ang makakakuha ng perpektong sagot. Pagbutihin niyong lalo mga bata upang mas matuwa ang inyong mga magulang kapag kayo ay nakakakuha ng mataas na marka. Para naman sa ating susunod na pagsasanay, ang gagawin nyo lang ay pipiliin ang pandiwa mula sa pangungusap at pagkatapos ay isusulat ang panagano ng pandiwa sa bawat patlang. Handa na ba kayo? Ayan, kung ganon ay simulan na natin. Para sa unang pangungusap, lumayas ka ngayon din. Ano ang panagano ng pandiwa na ginamit sa unang pangungusap? Mahusay, ang salitang lumayas sa anyong pautos ang panagano ng pandiwa na makikita sa ating unang pangungusap. Ngayon, para sa ikalawang pangungusap, nagwelga ang mga manggagawa. Ano naman ang sagot para sa ikalawang pangungusap? Ayan, magaling. Ang tamang sagot ay nagwelga. At ito ay nasa anyong pawatas. Napakagaling naman. Karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Ipagpatuloy lang ang paglagay ng inyong mga kasagutan sa ating comment section upang makita na kayo ay nakikinig at naiintindihan ang ating naging aralin. Ngayon, para naman sa ikatlong tanong o ikatlong pangungusap, mahirap magbayo ng palay. Ano ang ginamit na pandiwa sa pangungusap at anong anyo uuri ng panagano ito? Ang tamang sagot ay, ayan, ang tamang sagot ay magbayo. At ito ay nasa anyong pawatas. Magaling mga bata. Para naman sa ika-4 na pangungusap, magtanim tayo upang mabuhay. Ano ang panagano ng pandiwa sa ika-4 na pangungusap? Tama. Ang tamang sagot ay magtanim. At ito ay nasa anyong pawatas. Nasusundan ba mga bata? Mabuti naman. Dumako naman tayo ngayon sa ating ika-5 pangungusap. Iligpit nyo ang mga pinggan at baso.
Ano ang panagano ng pangungusap ng pandiwa para sa ikalimang pangungusap? Ayan, yan ang kanilang mga sagot. Okay, ang tamang sagot ay iligpit. At ang anyo ng ating panaganong pandiwa para sa pangungusap na ito ay sa anyong pautos. Nakakatuwa naman kayo mga bata. Tunay nga na naging maayos ang ating pagsasanay sa ikalawang pagkakataon. Ngayon, ilan sa inyo ang nakakuha ng perpektong marka? Napakahusay. Karamihan sa inyo ay nakakuha ng perpektong marka. Sa mga hindi nakakuha ng perpektong marka, gusto kong sa susunod, mas pag-ibayuhin pa ninyo ang inyong pakikinig upang mas maintindihan ninyo ang ating mga aralin. Dahil kapag naintindihan ninyo ang ating aralin, ay magiging madali na sa inyo ang pagsagot sa ating mga pagsasanay. O ayan, natapos na natin ang ating huling pagsasanay. At dahil nakakuha kayo ng mataas na marka, isang palakpak naman para sa lahat. Nakakatuwa naman dahil karamihan sa inyo ay laging aktibo at handang makinig. Ugaliin lamang na laging makinig sa ating talakayan upang lagi kayong makakuha ng matataas na puntos. Bago natin tapusin ang talakayan sa araw na ito, ay nais kong mag-iwan sa inyo ng isang mahalagang kaisipan. Sa ating aralin ngayong araw, ay natalakay natin ang tungkol sa panagano ng pandiwa, pawatas, at pautos. Laging tatandaan sa bawat kilos o galaw na ating ginagawa ay dapat tayong maging responsable dahil maaaring makasama o makabuti ito sa atin. Tandaan natin na ang lahat ng ating ginagawa ay dapat para sa kabubuti ng pangkalahatan at hindi lang para sa sarili lamang natin. Natutuwa akong nakasama kayo sa araw na ito mga bata. Muli ay nagkaroon na naman tayo na isang makabuluhang talakayan na tiyak na naghatid sa inyo ng panibagong kaalaman. Binabati ko kayo mga bata. Dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan. Lagi niyong tatandaan na sa panahon ng pandemya, kailangan nating laging mag-ingat at alagaan ang ating mga sarili upang tayo ay manatiling malusog at ligtas sa anumang uri ng sakit o karamdaman. Huwag baliwalain ang mga nararamdaman upang nang sa gayon ay maagapan ng mga ito at hindi na lumala pa. Muli, ako si Ginang Laila Ibarra, ang inyong guro sa Filipino para sa ika-4 na baitang. Ang kabalikat ninyo sa pagkatuto mula sa Kamiling Tarlac. Laging tatandaan ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Hanggang sa huli mga bata. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYNE
DYRB 540, Cebu DYRL 1035, Bacolod DYRL 1134, Dumaguete DXCO 1044, Cagayan de Oro DXGS 765, General Santos DXOC 1494, Osamis DXOW 981, Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo.
TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong taga? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo, suma sa himpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakikilahok sa mga patimpalak o paligsahan na ang layunin ay pakikipagkaibigan. Natitiyak ko kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin ngayong araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngunit bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, nais ko muna kayong subukan kung may natutunan nga kayo sa inyong nakalipas na aralin patungkol sa pagsasaalang-alang sa karapatan ng iba. Handa ka na ba, anak? Kung handa ka na, narito ang panuto. Iguhit lamang ang masayang mukha kung ang pahayag sa ibaba ay nagpapakita ng paggalang sa karapatan ng tao at malungkot naman na mukha kung hindi. Narito ang unang bilang. Hindi ako tumitigil sa paglalaro at pag-iingay kapag may nagpapahinga. Ang sagot mo ba, anak, ay malungkot na mukha? Magaling! Pangalawang bilang. Iniiwasan ko ang makipagkwentuhan sa loob ng simbahan. Tumpak ka kung masayang mukha ang sagot mo. Pangatlong bilang. Tahimik ako na lumalakad sa pasilyo ng eskwelahan sa oras ng klase. Ang sagot mo ba, anak, ay masayang mukha? Mahusay. Pang-apat na bilang. Magalang at mahinahon akong nagpapaliwanag sa aking kausap. Kung ang sagot mo ay masayang mukha, tama ka. Pang-limang bilang. Hindi ako gumagamit ng magagalang na salita, lalo na sa pakikipag-usap sa mga nakakatanda. Kung ang sagot mo, anak, ay malungkot na mukha, magaling. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung perfect score ka, great job! At natutuwa akong may natutunan ka nga sa inyong nakalipas na aralin. At para naman sa ating panibagong leksyon, ay ating tatalakayin ang paksa patungkol sa panibagong kaibigan, aking igagalang. Ulitin nyo nga mga anak, ganyan nga, panibagong kaibigan, aking igagalang. Kayo ba ay may mga kaibigan mga anak? Marahil lahat tayo ay may mga kaibigan. Dahil ang kaibigan ay ang mga taong nasasabihan natin ng ating mga kasiyahan at kalungkutan. Siya ang taong napagkakatiwalaan natin at hindi tayo hinuhusgahan, di ba? Ang pakikipagkaibigan ay nagtataglay ng mga katangian tulad ng mga sumusunod. Una, marunong makisama sa tao. Kung ganyan ka, anak, ako'y nagagalak. Pangalawa, ikaw ay masayahin. Pangatlo, tumutulong kahit hindi kakilala. So meron kang interesado kang tumulong kahit hindi sila nag-aas ng tulong mo para sila ay tulungan. Kaya yan ay napakabuting kaugalian na dapat yung taglayin. Pang-apat, mabait sa ibang tao at magalang sa tao. Iyan ang mga dapat nating isaisip kung nais mong magkaroon ng maraming kaibigan. Kayo ay halos nagkakapareho ng interes at paboritong mga bagay. At madalas nasasabi na ang kaibigan ay isang kayamanan na dapat ingatan. Tama ba?
Dahil nga sila ay kayamanan, dapat silang alagaan at pahalagahan. Subalit, hindi lahat ng nagiging magkaibigan ay nananatili sa habang panahon, sapagkat sila ay nagkakagalit din dahil sa prinsipyo o pagbabago ng kani-kanilang pag-uugali. Ang isa sa mga magiging dahilan ng paghihiwalay ng magkaibigan ay ang kawalan ng paggalang sa isa't isa. Kapag ang sari-sariling prinsipyo at katwiran ay hindi kayang tanggapin ng bawat isa. Paano kaya mapapanatili ang pagiging magkaibigan sa pamamagitan ng paggalang? Paano natin maiingatan ang bagong nabuong pagkakaibigan mula sa pagsali sa timpalak o paligsahan? Narito ang isang kwento na kapupulutan ninyo ng aral tungkol sa kwento ng isang bata na pangarap maging isang manlalaro. Tulad nila Manny Pacquiao, Heidelin Diaz, Carlos Yulo, Efren Reyes at marami pang iba. Sila ay gumugugol mga anak ng maraming oras sa pag-iensayo, kaya maipapakita sa kwento ang kahalagahan ng pakikisali sa paligsahan na naglalayong makipagkaibigan sa gitna ng kanilang pagkatalo. Kaya makinig na mabuti upang mas maunawaan ninyo ang kwento, lalo na ang ating aralin sa araw na ito. Dahil maya-maya lamang ay marami akong katanungan na dapat ninyong sagutin mula sa ating kwentong babasahin. Ang pamagat ng ating kwento para sa araw na ito ay, okay lang yan, Kaloy. Ulitin nga mga anak. Tama, ganyan nga. Okay lang yan, Kaloy. Yan ay kwento ng inyong lingkod, Ginang Luningning Mendoza Galo. Sa panahon ng pandemya ay hindi natitinag ang ating mga manlalarong Pinoy na makipagsabayan sa mga dayuhan para sa ating karangalan. Itinataya nila ang kanilang buhay para makamtan ang gintong medalya. Sila ay nagsikap para sa tagumpay at karangalan para sa ating bansa. Ito ay dahil na rin sa kanilang pagtitiyaga at pagsusumikap na maiangat ang pangalan ng ating bansang Pilipinas. Tiyak natin na ang manlalarong ito ay nagkaroon ng mga katangian na higit na nakakatulong sa kanilang tagumpay na timatamasa hanggang ngayon. Kaya ang ating bida sa kwento na si Kaloy ay nag-aasam ng kaparehong karangalan, ngunit paano niya ito gagawin? Ano-ano kaya ang mga dapat niyang isa-isip upang makamtan ang kanyang pangarap na maging isang sikat na basketballista? Kaya isang araw, si Kaloy ay nag-iensayo ng basketball kasama ang kanyang mga kaibigan. Ay napansin siya ng kanyang ina na nagbababad sa paglalaro mula pa kaninang umaga. Ay Kaloy, halika na anak, umuwi ka na at kailangan mo nang magpahinga. Malapit na ang tanghalian natin. Opo nanay, tatapusin ko lang po ang laro para makauwi na po kami agad. Ang sagot ni Kaloy. O siya, sige anak, mag-iingat ka. Uuwi na muna ako. Opo inay, salamat po. Nagpatuloy sa pag-iensayo si Kaloy hanggang sa sila'y matapos na at agad na silang umuwi ng kanyang mga kaibigan. At pagkatapos ng tanghalian ay ipinagpatuloy na naman nila ang paglalaro ng basketball, kaya madalas siyang pinapaalalahanan ng kanyang mga magulang na laging mag-iingat at huwag na huwag makikipag-away. At magalang naman itong sumusunod sa payo ng kanyang ina. Desidido ang kanilang kupunan na ipanalo ang laban, kaya wala silang palya sa pag-iensayo kasama ang kanilang coach. At dumating na nga ang araw ng paligsahan. At marami ang naghihiyawan sa kanilang paligid. Excited na ang lahat para sa mananalong koponan. Kaya sila Kaloy ay buo ang tiwala sa kanilang mga sarili na maipapanalo daw nila ito dahil alam nilang magagaling sila. Tignan natin kung anong kalalabasan ng kanilang paglalaro. At ang sabi ni Kaloy, mga kasama,
Galingan natin at ibigay natin ang best natin para sa labang to. Good luck sa ating lahat ha. Go, go, go. Kaya natin to. Yan ang sambit ng lahat. Nagsimula na nga ang laban. At pumuntos naman sila Kaloy sa una at pangalawang bahagi ng laro. Kaya tuwang-tuwa sila. Ngunit nang magtagal ang laban, ay tuluyan nang lumamang ang kabilang koponan. At sinikap pa rin naman nilang makabawi. Ngunit hindi pa rin sumapat ang kanilang mga taktika laban sa kabilang koponan. Nakabahan na ang ina ni Kaloy sa kalalabasan ng paligsahan dahil alam niyang masyado nang malayo ang agwat ng kanilang score. Kaya sinisiguro naman niya na susuportahan pa rin niya ang kanyang anak anuman ang mangyari, matalo man o manalo. Hanggang sa natapos na nga ang kompetisyon. At ano kayang resulta mga anak? Tuluyan na ngang natalo ang kupunan nila Kaloy. Laking panghihinayang nila sa nangyaring pagkatalo ng kanilang kupunan. Kaya malungkot sila, lalong-lalo na si Kaloy na napaiyak na lamang sa upuan dahil sa nangyari. Samantalang nagmamasid sa kanila ang kanilang coach Freddy. At nakita niyang sobrang naapektuhan na ang kanyang mga manlalaro. Kaya agad niya itong nilapitan at pinayuhan na. Mga anak, okay lang ba kayo? Huwag niyo nang dibdibin ang nangyari. Dahil ganyan talaga ang paligsahan. May natatalo at may nananalo. At nagkataong tayo ang natalo kaya dapat nating tanggapin ang resulta ng laro. Dahil ang lahat ng bagay ay may dahilan. Kaya pagbutihin na lamang ninyo sa susunod nating mga laban. Naku, maraming salamat po, Coach, sa payo ninyo sa amin. Sa totoo lang po, nahihiya po kami sa inyo sa nangyari. At bukod pa dyan, umasa po talaga kaming makukuha namin ang championship. Pero nabigo po kami. Okay lang yan, Kaloy. Ang mahalaga, may pagkakataon pa kayong i-improve ang inyong performance mula sa inyong pagkatalo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Lapitan nyo na sila upang ipakita na sport lang kayo sa nangyari, di ba? Ang mahalaga ay may natutunan kayo at magkakaroon pa kayo ng panibagong kaibigan para makasama ninyo sa inyong pag-iinsayo. Maraming salamat po, Coach, sa tiwala at hayaan niyo po na pagbubutihin namin lalo sa mga susunod nating laban. Kaya sila ay nagtungo na sa mga nanalong koponan at kinamayan nila ito bilang tanda ng kanilang pagtanggap sa resulta ng kanilang laro. Kaya nawala na ang lungkot sa kanilang mga mukha. At ngayon ay nadagdagan pa ang kanilang mga kaibigan. Kaya madalas na sila ay nagkikita-kita upang magsanay kasama pa ang mga bago nilang mga kaibigan sa basketball. At dyan na nga nagtatapos ang aking maikling kwento mga bata para sa araw na ito. Naway may napulot kayong aral sa ating kwento tungkol sa pakikilahok sa mga patimpalak o paligsahan na ang layunin ay pakikipagkaibigan. Nagustuhan niyo ba ang kwento mga anak? Kung talagang nakinig kayo, narito na ang mga tanong na dapat ninyong sagutin mula sa kwentong inyong napakinggan. Unang tanong, ano ang pamagat ng ating kwento? Tama ka kung ang sagot mo ay okay lang yan, Kaloy. Pangalawa, sino ang batang bida sa kwento? Ang sagot mo ba ay si Kaloy? Nakikinig ka nga kung ganun, anak. Sino-sino ang mga tauhan sa ating kwento? Kung ang sagot mo ay sina Kaloy, Aling Marites, Coach Freddy at mga kaibigan niya, tumpak! Pang-apat, bakit nalungkot si Kaloy at ang kanyang mga kasama? Kung ang sagot mo ay dahil natalo ang kanilang kuponan, magaling! Ano ang payo ng kanilang coach sa kanilang pagkatalo? Kung ang sagot mo ay bawi na lang next time dahil sa laro may natatalo at may nananalo.
Sa palagay mo anak, nakatulong ba ang sinabi ng kanilang coach? Bakit? Kung ang sagot mo ay opo, dahil naliwanagan sila na kailangan nilang maging sport sa lahat ng bagay, na hindi lahat ng gusto nilang mangyari ay makukuha nila. Kung yan ang sagot mo, mahusay ka. Ano ang kanilang ginawa upang maipakita ang kanilang pagtanggap sa kanilang pagkatalo? Kung ang sagot mo ay nilapitan at kinamayan nila ang mga nanalong koponan, tama ka. Ano naman ang nangyari pagkatapos ng kanilang paligsahan? Kung ang sagot mo ay naging magkaibigan sila ng nanalong grupo at naging madalas ang kanilang paglalaro upang mag-ensayo na kasama sila, tumpak! Kung ikaw si Kaloy at ang kanyang mga kaibigan anak, gagawin mo rin ba ang payo ng kanilang coach? Bakit? Kung ang sagot mo ay opo dahil ito ang nararapat na gawin sa tuwing sasali ka sa mga paligsahan at ito ay tanda ng paggalang sa kapwa na makakatulong sa iyo upang mabago mo ang iyong sarili. Kung yan ang sagot mo, great job! At ang panguli, ano ang natutunan mo sa ating kwento? Ang sagot mo ba ay matutong tumanggap ng pagkatalo bilang respeto sa iyong kapwa? Mahusay ka kung iyan ang sagot mo dahil ito ang daan upang magkaroon ng maraming kaibigan. Tunay nga na ang pakikilahok sa iba't ibang paligsahan ay makakatulong ng malaki upang magkaroon ng bagong mga kaibigan ng may paggalang sa isa't isa. At ito ay isang katangian ng mga Pilipino na dapat ninyong ipagmalaki, lalo na ang isang batang tulad mo. Naway nagsilbing inspirasyon ng ating maikling kwento sa lahat at mahalagang isaisip mga bata ang mahalagang konsepto mula sa ating aralin. Unang dapat nating tandaan ay dapat na maging malawak ang ating isipan sa tuwing tayo ay natatalo sa paligsahan. Ito ay upang maipakita ang paggalang sa ating kapwa na siyang daan tungo sa pagkakaroon ng maraming kaibigan. Tulungan ang sarili na gawin ito para sa iyong kabutihan at upang maging mabuting halimbawa sa iyong kapwa. Pangalawa, dapat tandaan ay igalang ang resulta ng paligsahan upang maiwasan ang galit sa ating mga puso. Dahil ang pagtanggap ay pagkilala sa iyong pagkatalo na may kailangan ka pang baguhin o linangin pa sa iyong sarili. Magtiwala lamang sa Diyos at gawin ang nararapat upang hindi masaktan sa anumang resulta ng paligsahan. At pangatlo, na lagi nating iisipin na may mas magandang plano ang Diyos sa mga pagkakataong tayo ay natatalo sa mga bagay na ating ginagawa. Huwag magmumukmok, bagkus isipin na ito ang daan para malaman ang pagkukulang sa iyong kakayahan. Kailangan mong palawakin ang iyong pangunawa upang tularan ka ng iyong kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong partisipasyon sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito hakbang tungo sa katuparan na iyong pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Kaya sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Narito ang panuto mga anak. Basahin ang sumusunod na sitwasyon. Piliin at bilugan ang titik ng tamang sagot na nagpapakita ng paggalang sa pakikipagkaibigan. At para sa unang bilang, tinutokso ko ang kaibigan kong hindi naibili ng kanyang mga magulang ng paborito niyang sapatos.
Tama ba ang ginawa niya? A. Opo. B. Mali. C. Maaari. D. Wala sa nabanggit. Kung ang sagot mo ay titik B, mahusay. Dahil ang gawain ito ay nakakasira sa inyong pagkakaibigan, kaya marapat lamang na baguhin ito sa ating mga sarili. Ano ang maaaring gawin ni Ruben sa isang kamag-aral na nahihirapang lumakad dahil bukod sa nakasaklay ito ay marami pa siyang bitbit na libro? Uulitin ko. Ano ang maaaring gawin ni Ruben sa isang kamag-aral na nahihirapang lumakad dahil bukod sa nakasaklay ito ay marami pa siyang bitbit na libro? Ano ang iyong sagot? A. Magboluntaryo na bitbitin ang kanyang libro. B. Tawagan ang janitor para tumulong. C. Tingnan kung kaya niya ang dalahin. At D. Magkunwaring hindi mo ito nakita. Ang sagot mo ba ay titik A? Tama! Dahil ang katangian ng pagiging palakaibigan ay kusang tumutulong sa mga tao na higit na nangangailangan upang maipadama ang iyong paggalang at pagmamahal sa kapwa. Pangatlong bilang. Hinihiram ng iyong kaibigan ang mga aklat ukol sa sports na pareho niyong paboritong nilalaro. Hinihiram ng iyong kaibigan ang mga aklat ukol sa sports na pareho niyong nilalaro. Anong iyong gagawin? A. Sasabihin nawawala ang iyong mga aklat? B. Ipapahiram ko ang mga aklat ko? C. Sasabihin na bumili na lamang ng bago? D. Iiwasan ko siya. Ang sagot mo ba ay titik B? Tumpak. Dahil ang pagpapahiram ng gamit sa ating kapwa ay pagpapakita ng malasakit na dapat ninyong matutunan. Pang-apat na bilang. Malapit na ang paligsahan ng inyong pinsan at namumblema siya sa kanyang uniform dahil wala pa itong pera. Ulitin ko, malapit na ang paligsahan ng inyong pinsan at namumblema siya sa kanyang uniform dahil wala pa itong pera. Pagsasabihan ko siya na huwag nang sumali. Hindi ko sasagutin ang tawag ng aking pinsan. C. Pahihiramin ko muna siya ng pera upang magkaroon na siya ng uniform. At D. Hindi ako kikibo. Ano ang iyong sagot? Mahusay kung titik C ang napili mo. Dahil ang pagtugon sa nangangailangan ng kapwa ay nagbibigay pag-asa sa kanila na minamahal at sinusuportahan mo sila sa kanilang pangarap na siyang daan upang sila ay magsikap. At ang panglimang bilang, biglang nagkasakit ang tatay ng inyong kasamahan sa choir, kaya hindi siya nakarating sa usapan na magsanay sa pag-awit. Biglaang nagkasakit ang tatay ng iyong kasamahan sa choir, kaya hindi siya nakarating sa usapan na magsanay sa pag-awit. Ano ang iyong gagawin? A. Hindi ko tatanggapin ang kanyang pakibusap. B. Hindi ko siya papansinin. C. Tatanggalin siya sa grupo. D. Tatanggapin ang kanyang paliwanag na tanda ng ating paggalang sa kanilang sitwasyon. Kung ang sagot mo ay titik D, magaling! Dahil iba't iba ang ating pinagdaraanan, kaya marapat lamang na tayo ay marunong umunawa. Sa ganitong paraan, maipaparamdam natin na sila ay mahalaga. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot, mga anak? Kaya binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong naunawaan ninyo ang aralin sa araw na ito. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay may inihandang gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali mang kakailangan ninyo ang gabay at patnubay ng inyong pamilya, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan. Isang leksyon na naman ang ating natapos at naway nag-enjoy kayo sa pakikinig ng ating broadcast. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakataos sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo na sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam!
bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH bed tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A Scienthusiastic Day, Grade 5. This is Teacher Shirley Layugan Isla, broadcasting live at Pura Tarlac. Welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino, Tarlac. And we are also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. It can also be viewed on Channel 100 of your Converge Cable TV. Good morning, scienthusiastic kids! How are you today? I hope you are looking forward to learning new things. Join me to a fun and exciting learning adventure as we explore science. Today, we are going to talk about the interaction among living and non-living things in intertidal zones. Our learning goals for this lesson are: describe the intertidal zones and its subzones. Identify the biotic and abiotic components in intertidal zones. This time, I want you to prepare your Science Module 6, Lesson 2, your answer sheet, as well as your pen and notebook
so that you may take down some notes to remember as we go along with the discussion. Make sure that you are in a comfortable place, far from any noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this broadcast. Last episode, you've learned about the interactions among living and non-living things in estuaries. Let's check if you can still remember them through this activity. Here is the direction. Unscramble or rearrange the letters to form the word being described about estuaries. Again, unscramble or rearrange the letters to form the word being described about estuaries. I will give you 3 seconds to answer each number. Write the answer on your paper or type it in the comment section of this live broadcast. Are you ready? Great! Let's begin. For number 1, it is a source of nutrients of living organisms like plants. It is the source of nutrients of living organisms like plants. What do you think is the correct word? The word is soil. Nice try, buddies. Let's proceed to the next one. This word refers to the amount of salt in water. This refers to the amount of salt in water. What is your answer, kids? That's brilliant. Salinity is the correct answer. Let's move on to number 3. These refer to the movement of the surface of water. I'll repeat. These refer to the movement of the surface of the water. What is the word? I'm waiting for your answer, kids. If your answer is waves, very good. You are doing great. Number 4. It is needed by plants for the photosynthesis. It is needed by plants for the photosynthesis. What is the word? Great! You are correct. Sunlight is needed by plants for photosynthesis. And for number 5, the word refers to the level of hotness or coldness of water. It refers to the level of hotness or coldness of water. The answer is temperature. Very good, buddies. You got the correct answer. Great job. It seems that you got high scores. I'm delighted to know that you've learned so well in our previous lesson. Types of soil, temperature, waves, salinity, and sunlight are the abiotic factors that affect the organisms in estuaries and also in this place. Look at this picture. What do you think is this place? Awesome, kids! It is called intertidal zones. Do you know what intertidal zones is? As we go along with the discussion about intertidal zones, let's try answering this activity. You are going to write true if the statement is correct and false if the statement is wrong. Write your answer on your paper or type it in the comment section. Again, write true or false. Are you guys ready? Let's begin. For number 1, the intertidal zone is known as the area where land meets the sea between high tide and low tide. Again, the intertidal zone is known as the area where land meets the sea between high tide and low tide. Is it true or false? The answer is true. The intertidal zones are areas where the ocean meets the land between high tides and low tides.
also known as the foreshores and seashores, and sometimes referred to as the littoral zones. This is the area that is above water at low tide when it is exposed to the air and underwater at high tide when it is submerged in water, which happens once or twice a day. Let's move to number 2. All plants and animals can survive in too much salty water. All plants and animals can survive in too much salty water. True or false? What will be your answer? Awesome, kids! The answer is false. Not all plants and animals can survive in too much salty water. Only sea fishes and other sea animals and plants can survive because they have specialized body adaptations or ways to pump out extra salt while keeping their water levels in balance. Did you know what, my dear learners? Fish need to drink lots of seawater to stay hydrated. And because seawater is so salty, they also must pump out the excess salt, both through their kidneys and using specialized cells in their gills. And for number 3, marine biologists divide intertidal zones into subzones based on its location and how they are covered with water. Again, marine biologists divide intertidal zones into subzones based on its location and how they are covered with water. Is it true or false? Cool. The answer is true. Intertidal subzones divided based on its location and how they are covered with water. The subzones are splash tidal zone, high tide zone, middle tide zone, and low tide zone. I'll repeat, the intertidal subzones are splash tidal zone, high tide zone, middle tide zone, and low tide zone. The first intertidal subzone is splash tidal zone, also known as the supratidal zone. This area is covered with water only during storms and is dry most of the time. But it is repeatedly wetted by splashing waves and windblown spray. Take note, splash tidal zone is usually dry. Only few types of organisms can live here. Marine plants and animals that inhabit this place must tolerate salt, heat, cold, and extended dry periods. Some organisms that have adapted to this place are lichens, isopods, algae, periwinkles, amphipods, and many more. Let's move on to the second subzone, the high tide zone. It is an environment with very high saline or salty water. I'll repeat, high tide zone is an environment with very high saline or salty water. It is covered with water during days of high tides, but it can be out of water for a long period of time. There may be plentiful of water in this zone, but not enough to support the big population by its vegetation. Living things in high tide zone include limpets, anemones, acorn barnacles, shore crabs, snails, hermit crabs, sea stars, and some marine vegetation are the predominant organisms that survive in this zone. The third zone is middle tide zone. Middle tide zone is the most active region since it is covered, at times uncovered with salt water twice a day from the tides. It is generally submerged except from the very short period during turn of the low tide. The temperature here become less extreme due to shorter direct exposure to the sun. More extra wave action occurs
in this area than in high tide and spray zone. What are the organisms found in this area? You're right. Organisms that survive in this area are sponges, sea lettuces, sea palms, shrimps, krill, sea urchins, and planktons. For the fourth subzone, we have low tide zone. Low tide zone, also known as subtidal zone, is usually wet. This zone is mostly submerged in water, and it is exposed only for a long period of time during extremely low tide. This area has the most food and shelter and has the most diverse organisms compared with other zones. Organisms in this zone have less exposure to air and heat, but they are underwater most of the time. Some of the living things or biotic factors in this area are anemones, brown seaweeds, crabs, green algae, isopods, mussels, sea stars, sea urchins, sea lettuce, sea cucumber, shrimps, sponges, and tube worms. Like estuaries, abiotic factors such as waves, salinity, amount of sunlight, temperature, and types of soils affect the organisms in the intertidal zone. I'll repeat, the abiotic factors in the intertidal zones are waves, salinity, amount of sunlight, temperature, and type of soil. There you go, scientist-tastic kids. At this point, I'm sure you are ready to answer the next activity in your learning sheet. Please be attentive as I give to you the direction. Identify the following components that can be found in intertidal zones. Write biotic or abiotic in your activity sheet. I will give you 3 seconds to answer. Again, identify the following components that can be found in intertidal zones. Write biotic or abiotic. Number 1, we have seaweeds. Are seaweeds biotic or abiotic? What is your answer, my dear learners? Correct. Biotic is the answer. Perfect. How about number 2? We have starfish. Is it biotic or abiotic? Awesome, kids. The answer is biotic. Number 3, sunlight. Is it biotic or abiotic? Abiotic. Very good, buddies. You are doing great. Let's proceed to number 4. Crabs. We have crabs. Biotic or abiotic? What will be the answer? That's right. Biotic is the correct answer. And for number 5, waves. Biotic or abiotic? Exactly. The answer is abiotic. Abiotic factors are the non-living things, while biotic factors are the living things in the ecosystem. Again, abiotic factors are the non-living things, while biotic factors are the living things in the ecosystem. Did you get all the answers, scientist-tastic kids? Great job! It seems that you listened attentively. For that, you are now ready for the final activity. And here is the direction. Identify what is being described. Choose the letter of the correct answer. You have 3 seconds to answer each number. Smile and be ready to answer. Number 1.
It is an environment with very high saline or salty water. It is covered with water during days of high tide, but it can be out of water for a long period of time. Is it A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, D, low tide zone? I'll repeat. It is an environment with very high saline or salty water. It is covered with water during days of high tide, but it can be out of water for a long period of time. A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, D, low tide zone. What is your answer for number 1? You are doing great, kids. The correct answer is letter B, high tide zone. Number 2. This zone, also known as subtidal zone, is usually wet. It is mostly submerged in water, and it is exposed only for a long period of time during extremely low tide. Again, this zone, also known as subtidal zone, is usually wet. It is mostly submerged in water, and it is exposed only for a long period of time during extremely low tide. A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, or D, low tide zone? The correct answer is D, low tide zone. That's terrific, kids. You got the correct answer. Number 3. It is the most active zone since it is covered, at times uncovered with salt water, twice a day from the tides. More extreme wave action occurs in this area than in the high tide and spray or splash tidal zone. Is it A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, or D, low tide zone? What will be your answer, kids? That's awesome, dear learners. C, middle tide zone is exactly the correct answer. And for number 4, this area is covered with water only during storms and is dry most of the time, but it is repeatedly wetted by splashing waves and wind-blown spray. Again, this area is covered with water only during storms, and it is dry most of the time, but it is repeatedly wetted by splashing waves and wind-blown spray. A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, D, low tide zone. The correct answer is A, splash tidal zone. Very good, kids. And for the last number, it is called foreshores and seashores. It is the area that is above water at low tide and underwater at high tide. Again, it is also called foreshores and seashores. It is the area that is above water at low tide and underwater at high tide. Is it A, estuaries, B, coral reefs, C, intertidal zones, D, sea water? You are awesome, learners. The answer is C, intertidal zone. There you go, grade 5. Did you get everything right? Good job, scientific kids. With the result of your scores, it seems that you listen attentively to our discussion. I am sure reviewing and reading the lessons found in your module will help you understand more about intertidal zones. Before we end our lesson today, let's wrap everything up. Today, we tackled intertidal zones, which are areas that are constantly exposed to changing tides, which provide homes to many kinds of plants and animals. Again, intertidal zones
are areas that are constantly exposed to changing tides, which provide home to many kinds of plants and animals. Intertidal zones are divided into 4 subzones, namely 1. Splash tidal zone, also known as the supratidal zone, is usually dry. The second subzone is high tide zone, with a very high saline or salty water and wet during high tides. And for number 3, we have middle tide zone. It is the most active region since it is covered, at times uncovered, with salt water twice a day from tides. And for number 4, we have low tide zone, also known as the subtidal zone, is usually wet. Various plants and animals can be found in these zones, such as periwinkles, isopods, hermit crabs, barnacles, limpets, crabs, sea stars, mussels, chitons, sea anemones, and different kinds of seaweeds and other marine animals. And for your assignment, draw an intertidal zone on a short bond paper. Label the biotic or living things and abiotic factors or non-living things found in your drawing. I'll repeat, draw an intertidal zone on a short bond paper. Label the biotic or living things and abiotic factors or the non-living things found in your drawing. That's all for the science time, kids. I hope you've learned a lot in our lesson. On Wednesday, don't forget to join me again as we continue to learn more about the interaction among living and non-living things in intertidal zones. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. Once again, this is your teacher broadcaster for today, Teacher Shirley, your learning buddy in this amazing world of science. Thank you and God bless us all. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat,
ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 of Converge Cable TV. This is also simulcast over DCTC, 828 Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Agnes F. Valdez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. And I am broadcasting live here at Santa Ignacia, Tarlac. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, are you ready for your next lesson? Get ready with your learning materials such as your activity sheets, pen and paper, and also don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. We are now on the 7th week of the second quarter. And today, we will learn about solving routine and non-routine problems involving division without or with any of the other operations of decimals. Are you ready? Before we proceed with this topic, let's see if you gained mastery of the previous lesson last week with Ma'am Eunice and Ma'am Mercy. Let's have a short review. Here's my question. What are the steps in dividing decimals? Can you recall?
Great! You are correct. Here are the steps. Step 1. Multiply the divisor and dividend by multiples of 10 to make it a whole number. Step number 2. Divide like dividing whole numbers. Then finally, step number 3. Check your answer. To check your answer, multiply the quotient by the divisor. Did you have the same answer as mine? Very good, my dear learners. Now gear up and let's begin with the new lesson. Let's read the first word problem. Illustrative example number 1. Kenini Sabeco is one of the world's fastest marathon runner. He runs 26.2 miles in 2.5 hours. What is his average speed? You can solve this problem by using the following steps. Step 1. Understand. Read the word problem carefully, then answer these questions. What is asked in the problem? What are the given facts? Another consideration is if there is a hidden question that needs to be answered. Step number 2, make a plan. Decide what operation to be used, and then formulate or write your number sentence. Step number 3 is solve. This time you will carry out your plan. This will show your solution to the problem. Finally, step number 4, check your answer. You have to look back and check if you arrived at a reasonable answer. Just remember the acronym UPSC, which means understand, plan, solve, and check. Now, let's apply these rules. Let's go back to the first word problem. Let's analyze, then solve. I will guide you through, dear learners. Step 1, understand. What is asked in the problem? That's right. Our answer? The average speed of the fastest marathon runner in the world. The next question will be, what are the given facts? Yes, the given facts based on the word problem are 26.2 miles and 2.5 hours. Step number 2, make a plan. Under this, you have to answer the question, what operation to be used? If you answer division, that's right. Then think, what is the number sentence? Can you tell? Our number sentence will be 26.2 divided by 2.5 equals n. We are now ready to proceed to step number 3. Step 3, solve. To find the answer, divide 26.2 miles by 2.5 hours. As you have learned in your previous lesson, we need to change first the divisor into a whole number. Simply multiply it by 10. So 2.5 times 10 equals 25. Or move the decimal point to the right to make it a whole number. Then, move the decimal point of the dividend, as many as the number of the decimal places in the divisor. 26.2 is now 262. Since the divisor is now a whole number, we can now proceed as in division like a whole number. 262 divided by 25 is equal to? We will arrive with a quotient of 10.48. Are we done? Not yet. Step number 4. Check if your answer is correct. Just multiply the quotient by the divisor. 10.48 times 25 equals? If you get the product of 262, which is our dividend in the earlier equation, then your answer is correct. Therefore, our final answer is
Canyon Sabeco has an average speed of 10.48 miles per hour. Can you follow, kids? Great! We are now moving on to illustrative example number 2. You can read along, kids. Maria bought 2.5 kilograms of shrimp. She gave the vendor 1,000 pesos and she received a change of 25 pesos and 50 centavos. How much is 1 kilogram of shrimp? Again, let's follow the steps we discussed earlier. Step 1, understand. What is asked in the problem? Answer, the amount of shrimp per kilo. The next question, what are the given facts? The given facts are 2.5 kilograms of shrimp, 1,000 pesos, which is Maria's money, and 25 pesos and 50 centavos, which is Maria's change. This time, we have a hidden question to answer first. What is the hidden question? That's right. It is the amount she paid. Now, moving on to step 2, make a plan. What operation or operations to be used? We will use subtraction and division. What's the number sentence? We will subtract 25.50 from 1,000, then the difference to be divided by 2.5 equals n. If we are to write it in symbols, we need to use the grouping symbols. Open parenthesis, 1,000 minus 25.50, close parenthesis, divided by 2.5 equals n. Now, we are ready for step 3, that is, to solve. To find the answer for the hidden question, here is the solution. Subtract 25 pesos and 50 centavos from 1,000 pesos. You will get a difference of 974 pesos and 50 centavos, which is the amount Maria paid. Now, to solve for the amount of shrimp per kilogram, here's the solution. First, change the divisor into a whole number by multiplying it by 10. Or simply move the decimal point to the right of both the divisor and the dividend. 2.5 times 10 is equal to 25, while 974.50 times 10 will become 9,745. Let us proceed to division. 9,745 divided by 25 is equal to, what's the quotient? You can post your answer in the comment section. Yes, our quotient is 389 pesos and 80 centavos, or we have 389 pesos and 80 centavos per kilogram. Now, for step number 4, check your answer. Again, multiply 389.8, our quotient, by 25, which is our divisor earlier. If you arrived with 9,745, which is our dividend, your answer is correct. Therefore, our final answer will be, the shrimp is 389 pesos and 80 centavos per kilo. How are you getting along, kids? I hope you can now follow the steps in solving word problems. Now, let us move on to illustrative example number 3. Join me as I read the word problem. Jessica's dream bag costs 879 pesos and 25 centavos. She already has 408 pesos and 75 centavos, and her mother gave her 250 pesos. To complete the amount needed, she decided to save 10 pesos and 50 centavos each day from her allowance. How many days did it take her to save the rest of the money needed? Again, let us follow the steps stated earlier. Step 1. Understand. What is asked in the problem? Our answer?
the number of days it took her to save the money needed. What are the given facts? The given facts are 879 pesos and 25 centavos, 408 pesos and 75 centavos, 250 pesos and 10 pesos and 50 centavos. What is or are the hidden questions? In this word problem, there are two hidden questions. First, the total amount she already has, and the amount she still needs to save. Moving on to step 2, make a plan. What operations to be used? We will use addition, subtraction, and division. Next, what is the number sentence? Since this is a 3-step word problem, we will use grouping symbols. The difference of 879.25 and the sum of 408.75 and 250 divided by 10.50 equals n. Now we are ready for step 3. Solve. First, find the answer for the hidden questions. And here are the solutions. To solve this problem, we need to add first her total money on hand. 408 pesos and 75 centavos plus 250 pesos equals? Yes, it is 658 pesos and 75 centavos. This is the amount of money she already has. Next hidden question. We will subtract her money on hand from the price of her dream bag. 879 pesos and 25 centavos minus 658 pesos and 75 centavos equals? The answer is 220 pesos and 50 centavos. This is the amount of money she still needs. Finally, to find the number of days she will take to save the rest of the money she needed, we will divide the amount of money she still needs by the amount she saves daily. Again, change the divisor to a whole number. Move the decimal point to the right. 10.50 will now become 1,050. Then do the same with the dividend. Move the decimal point to the right twice also. 220.50 will become 22,050. After doing so, proceed in division. 22,050 divided by 1,050, we will have a quotient of? Yes, our answer will be 21. But we are not yet done. Don't forget our final step. That is, to check if our answer is correct. How? Multiply the quotient by the divisor. 21 times 1,050 equals? If you arrive with 22,050, then you are correct. So it took her 21 days to save the needed money to buy her dream bag. That's it, grade 5 learners. You have learned how to solve routine and non-routine problems involving division of decimals without or with any other operations. To our grade 5 pupils, 2 thumbs up for you for staying and learning with us. Now, let's have a recap. What are the steps in solving word problems? Again, here are the steps. Step 1, understand. In here, we answer the following questions. What is asked in the problem? What are the given facts? And what are the hidden questions if there are any? Then, step 2, make a plan. Know the operation or operations needed. Then, formulate your number sentence. Next is step 3, solve. In solving decimal numbers,
Make sure to follow the rules in dividing as well as with the other operations. And finally, step number 4, check your answer. Now, it's time to do the activities. All you have to do is to listen to every question carefully, choose your answer, and write it on your answer sheets or notebooks. And if you are watching live on Facebook, you can drop your answers in the comment section. Ready? Let's begin. Here is our word problem. Jose bought a big crate of mangoes weighing 125 kilograms, amounting to 5,625 pesos. He divided the mangoes into 2.5 kilograms each and placed them in smaller crates and sold it for 137 pesos and 50 centavos each. How much was his gain? Let us read it again. Jose bought a big crate of mangoes weighing 125 kilograms, amounting to 5,625. He divided the mangoes into 2.5 kilograms each and placed them in smaller crates and sold it for 137 pesos and 50 centavos each. How much was his gain? Here are the questions. Number 1. What is being asked in the problem? Is it A, his total sales, or B, his total gain? You have 5 seconds to answer. Time is up. Your 10 seconds is over. If your answer is letter B, then you are right. Let us now proceed to item number 2. What operations are needed to solve the problem? Is it A, addition, subtraction, and division? Or B, subtraction, multiplication, and division? You can decide within 10 seconds. Let's see if you got it right. The correct answer is letter B, subtraction, multiplication, and division. Let us now proceed to number 3. How many smaller crates did Jose fill with mangoes? Is it A, 50 smaller crates, or B, 65 smaller crates? Now you have 15 seconds to answer. It's time to check your work. What's your answer? If you chose A, 50 smaller crates, that is absolutely correct. Moving on to item number 4. How much is Jose's total sales? Is it A, 6,875 pesos, or B, 8,937 pesos and 50 centavos? Again, you can answer within 15 seconds. Okay, the right answer is letter A,
6,875 pesos. Finally, let's move to item number 5. How much was his gain? Is it A, 1,200 pesos, or B, 1,250 pesos? Another 15 seconds for you, dear learners. Okay, it's time to check your work. What is your answer? If you chose B or letter B, 1,250 pesos, you are definitely right. Did you get a high score? Great work, everyone! I believe you are now ready to answer the remaining activities in your self-learning modules and learning activity sheets. Again, to our dear parents and guardians, please continue providing assistance to your children in accomplishing their activities. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, dear learners. You will learn more exciting lessons in mathematics on Wednesday. I hope you learned a lot from our discussion today. Once again, I am Teacher Agnes F. Valdez, your anchor teacher for Mathematics Grade 5. At laging tandaan, kapag matsipag at matyaga, ika'y huhusay sa matematika. Again, stay safe everyone! See you next time! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan o puno ng aksyon?
Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Presensya ng ating Panginoon. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri at sumasamba sa iyong pangalan. Sinasamba po namin po kayo sa espiritu at sa katotohanan, kayo ang aming pong manlilikha. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming nagawang kasalanan, paging dapatin po ninyo kami sa aming pong paglapit sa inyo. Panginoon, sang-ayon po sa inyong pong masaganang habag at grasya, humihingi po kami ng proteksyon para sa aming pamilya, kamag-anak, mga mahal sa buhay. Ingatan nawa ninyo kami, Panginoon, sa anumang sakit, anumang sakuna. Nawa mahinto na po ang pagkalat po ng COVID-19 virus. Ganun din, Ama, aming dalangin na pagalingin po ninyo ang mga may karamdaman ngayon na nasa hospital, nasa kanilang tahanan, sa anumang sakit, Panginoon, naway pagalingin niyo po sila. At ganoon din po ang mga na-infect sa COVID-19 virus. Nawa dakilang Diyos, yakapin po ninyo ang mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay. Bigyan po ninyo sila ng kalakasan upang makayanan ang matinding pagsubok. Dinadalangan din po namin, Ama, na pagkalooban po ninyo
ng karunungan ang mga namumuno po sa amin, mula po sa aming pong Pangulo hanggang sa aming pong mga barangay captain, ang mga LGU, DEPED officials, ang aming mga principal, guro. Nawa Panginoon, pagkalooban niyo po kami ng karunungan at maglingkod kami sa bayan ng naayon po sa iyong pong kalooban. Panginoon, alam po namin at naniniwala po kami na alam po ninyo ang aming pong mga personal na panalangin at intention. Katagpuin nawa ninyo, Panginoon, ang aming pong kanyang-kanyang pangangailangan sang-ayon po sa iyong pong tamang panahon at sa iyong pong masaganang habag. Palakasin po ninyo ang aming pong pananampalataya at ang aming pagkakaisa. Gaya po na nasasabi sa Mark 11:24, "Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours." At ganun din sa Psalms 116 verse 7, "Be at rest once more, O my soul, for the Lord has been good to you." In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless po everyone. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga bata. Kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-5 baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Cable TV Channel 100. Ako, si Ginang Joanne Michelle A.M. Barca, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-5 baitang. Sumasahing papawid mula sa Kamiling Tarlac. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan para sa araw na ito. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learner's module, activity sheet at ang inyong papel at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang broadcast. Kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon, nang maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na kayong mag-isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin sa araw na ito ay pagbibigay ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan.
Ang ating layunin mula sa Most Essential Learning Competency ay naipapahayag ang sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Sa aralin ito ay mas lalo ninyong mapapalawak ang inyong kaalaman sa pagbibigay ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Pero bago yan mga anak, ay ating munang balikan ang ating aralin noong nakaraang linggo. Ano-ano nga ulit ang ating pinag-aralan? Bago tayo pumunta sa ating bagong aralin, atin munang sagutan ang mga katanungan para sa nakaraang aralin. Para sa unang katanungan, natatandaan niyo pa ba ang mga tulang ating tinalakay? Tama, ito ay patungkol sa paglalaro. Para sa ikalawang tanong, ano ang pamagat ng tulang ating binasa? Magaling, ang pamagat ng tula ay maglaro tayo. Para sa ikatlong katanungan, tungkol saan naman ang tulang ating tinalakay? Mahusay, ang tulang ating tinalakay ay tungkol sa paglalaro at pagsasaya. At para sa huling katanungan, natatandaan niyo pa ba kung papaano basahin ng wasto ang isang tula? Binabati kita, magandang iyong kasagutan. Ang tula ay nagpapahayag ng damdamin, mahalagang matutunan kung paano ang tamang pagbigkas nito at mabisang may parating ang mensahe at damdamin ng tula. Sa wastong pagbigkas ng tula, isinasaalang-alang ang antala, diin, tono, damdamin, tikas, galaw, at kompas. Basahin at unawain ang sumusunod, sagutin ang mga tanong sa ibaba, at isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Ang pamagat ng ating babasahin ay edukasyon sa panahon ng COVID-19. Handa na bang lahat? Sige, magsimula na tayo. Bagaman malaki ang epekto ng COVID-19 sa edukasyon, kailangang magpatuloy pa rin ang pag-aaral at pagkatuto. Kasabay nito, ang pagtiyak sa kalusugan at kaligtasan ng mga mag-aaral, kaya ipinagpaliban ang pagbubukas ng klase at pansamantalang wala munang face-to-face classes. Bilang alternatibong pamamaraan ng pag-aaral ngayong panahon ng pandemya, ipinatupad ang distance learning ng kagawaran ng edukasyon. Dito, kahit nasa kanilang tahanan ang mga mag-aaral, ay maaari silang mag-aral at matuto. Maaaring mamili kung ano ang nais na pamamaraan para magpatuloy sa pag-aaral, gaya sa pamamagitan ng online, paggamit ng module, TV, radio-based na pag-aaral, o kaya naman kombinasyon ng mga ito. Mahalaga ang edukasyon para sa pag-unlad ng bayan. Kaya naman, kahit nahaharap tayo sa pandemya, kailangang magtulungan ng bawat isa upang matiyak na ligtas ang lahat habang nagpapatuloy ang pag-aaral at pagkatuto ng mga mag-aaral. Handa na ba kayo para sagutin ang mga katanungan patungkol sa ating binasa? Mabuti kung ganon. Para sa unang katanungan, ano ang paksa ng iyong binasa? Magaling!
Ang inyong binasa ay tungkol sa alternatibong pamamaraan ng pagtuturo sa mga mag-aaral sa panahon ng pandemya. Para sa ikalawang katanungan, bakit kailangang ipagpaliban ng klase at pansamantalang itigil ang face-to-face classes? Mahusay! Kailangang ipagpaliban ang klase sa panahon ngayon upang matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mga mag-aaral. Para sa ikatlong katanungan, ano ang ipinatutupad ng Kagawaran ng Edukasyon upang magpatuloy ang edukasyon ngayong panahon ng pandemya? Napakahusay ng iyong kasagutan. Pinatutupad ang distance learning ng Kagawaran ng Edukasyon bilang alternatibong pamamaraan ng pag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Para sa ikaapat na katanungan, ano-ano ang maaaring pagpilian ng mag-aaral na pamamaraan sa kanilang pag-aaral ngayong pandemya? Magaling, magandang iyong kasagutan. Kailangang ipagpaliban ang klase sa panahon ngayon upang matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mag-aaral. Ipinatutupad ang distance learning ng Kagawaran ng Edukasyon bilang alternatibong pamamaraan ng pag-aaral ngayon, panahon ng pandemya. Maaaring mamili kung ano ang nais na pamamaraan para magpatuloy sa pag-aaral, gaya sa pamamagitan ng online, paggamit ng mga module, TV, radio-based na pag-aaral, o kaya naman kombinasyon ng mga ito. Para sa huli, magbahagi ng isang pangyayari na iyong naobserbahan o nasaksihan tungkol sa binasa. Magbigay ng iyong opinyon kaugnay sa issue ng edukasyon sa panahon ng COVID-19. Sino ang pwedeng magpapagbigay sa akin ng kasagutan niya? Sa aming lugar ay mas pinili nilang modular distance learning kung saan kukunin ng mga magulang ang mga modules sa paaralan at ibibigay sa mga anak para kanilang sagutan. Napakahusay ninyong lahat, binabati ko kayo. Ating tandaan, ang pagtukoy ng mga pangyayaring nasaksihan o naobserbahan ay isang mahalagang kasanayan na dapat mong matutunan. Sa pamamagitan nito, mahihikayat ka na maging mapanuri sa iyong paligid o unawain ang mga sitwasyong nagaganap, magkakaroon ka ng kamalayan sa mga tunay na pangyayaring nagaganap sa lipunan na iyong kinabibilangan. Mahihikayat kang magbigay ng iyong opinyon o reaksyon kaugnay sa mga natutuklasan mong issue. Ang pagtukoy ng pangyayaring nasaksihan o naobserbahan ay maaaring sa pamamagitan ng pagbibigay impormasyon, ng opinyon, kuro-kuro, pagbabahagi ng karanasan, at iba pang kaugnay. Maaaring ito ay sa pamamaraan ng pagsasalaysay, paglalarawan, paglalahad, at pagmamatuwid. Ang pagsasalaysay ay pagkukwento. Ito ay pagpapahayag na naglalayong mailahad ng sunod-sunod ang mga pangyayari. Ang paglalarawan naman ay pagpapahayag ng kabuuan ng isang bagay
ng pangyayari o pagbibigay ng isang visual na imahen ng bagay-bagay ng tao, puok o pangyayari. Samantalang ang paglalahad ay isang uri ng pagpapaliwanag ng tao ukol sa mga bagay-bagay na may kaugnayan sa kanilang mga gawaing pangkomunikasyon. At ang panghuli, ang pagmamatuwid o argumentasyon ay sining ng pagsisikap na mapag-aralan o maimpluwensyahan ang ibang tao sa pamamagitan ng makatuwirang pahayag upang mapaniwala at mapakilos ng mga tagapakinig o mambabasa sa kung ano ang nais niyang paniwalaan o gawin nila. Narito naman ang pahayag na karaniwang ginagamit sa pagbibigay ng reaksyon. Una, sumasang-ayon ako. Pangalawa, tutol ako sa sinabi. Pangatlo, nais ko lamang magbigay ng puna. Pang-apat, payag ako pero sa palagay ko ay dapat. At ang panghuli, magaling ang iyong idea o naiisip. Magkaugnay ang kasanayan na pagbabahagi na nasaksihan o naobserbahan at pagbibigay reaksyon o opinyon. Dapat lamang din natandaang maging magalang sa pagbabahagi at pakikipag-usap. Dahil naibahagi ko na sa inyo kung paano ang tamang pagbibigay ng reaksyon o opinyon, simulan na natin ang unang pagsasanay. Para sa panuto, pag-aralang mabuti ang sumusunod, magbigay ng iyong sariling opinyon, reaksyon sa sitwasyon o pangyayari sa bawat larawan. Para sa unang larawan, ano ang pwede niyong sabihing opinyon o reaksyon? Sino na ang handa sa kanyang kasagutan? Mahusay ang iyong sagot? Masayang gumuguhit ang bata. Para sa ikalawang larawan naman, ano ang pwede mong sabihing opinyon o reaksyon para sa ikalawang larawan? Binabati kita, maganda ang iyong kasagutan. Pinapatay ng bombero ang sunog para hindi na ito lumaki. At sa ikatlong larawan, ano ang iyong masasabi na maging opinyon o reaksyon sa ikatlong larawan? Magaling! Yan ang itsura ng lugar ng Siargao pagkatapos masalanta ng bagyong Odette. Alam ko na susundan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Sige, pagpatuloy na natin para sa ating pagsasanay 2. Para sa ating panuto, pag-aralan ng bawat larawan. Pumili ng isa mula rito na nasaksihan o naobserbahan mo na. Ibahagi ito at magbigay ng iyong sariling opinyon o reaksyon. Gawin ito sa iyong sagutang papel. So mamimili kayo sa 3 larawan. Sasabihin ninyo kung ano na yung naging o nasaksihan o naobserbahan mo na. So merong bata na nagdidilig, may sumasayaw, at may naglalaro. Napakagaling! Masaya kaming naglalaro ng aking kapatid sa harapan ng aming tahanan. Ang husay ng iyong kasagutan. May makakapagbigay pa ba ng kanyang kasagutan? Salamat sa iyong pagsagot.
Akin pong tinutulungan ng aking ina sa pagdidilig ng kanyang mga halaman. Ating tandaan na ang pagtukoy sa pangyayaring nasaksihan o naobserbahan ay maaaring sa pamamagitan ng pagbibigay impormasyon ng opinyon o kuro-kuro, pagbabahagi ng karanasan at iba pang kaugnay. Maaaring ito ay sa pamamaraan ng pagsasalaysay, paglalarawan, paglalahad, at pagmamatuwid. Una, ang pagsasalaysay ay pagkukwento. Ito ay pagpapahayag na naglalayong mailahad ng sunod-sunod ang mga pangyayari. Ang paglalarawan naman ay pagpapahayag ng kabuuan ng isang bagay, ng pangyayari o nagbigay ng isang visual na imahen ng bagay-bagay, ng tao, pook o pangyayari. Ang paglalahad ay isang uri ng pagpapaliwanag ng tao ukol sa mga bagay-bagay na may kaugnayan sa kanilang mga gawaing pangkomunikasyon. At ang panghuli, ang pagmamatuwid o argumentasyon ay sining ng pagsisikap na mapag-aralan o maimpluwensyahan ang ibang tao sa pamamagitan ng makatwirang pahayag upang mapaniwala at mapakilos ang mga tagapakinig o mambabasa sa kung ano ang nais niyang paniwalaan o gawin nila. So ngayon, humantong na tayo para sa inyong takdang aralin. Basahin ang sumusunod na talata at magbigay ng sariling opinyon o reaksyon kaugnay sa isyong tinatalakay. Ang inyong babasahin ay may pinamagatang Curfew by Giselle G. Grande, DEPED, Borongan City Division. Ang panuto, gamiting gabay ang diagram sa iyong pagbibigay at reaksyon sa issue. Magbibigay kayo ng inyong mga opinyon at mga reaksyon. Pakigaya na lamang yung diagram na nasa inyong harapan at igawin po ninyo sa inyong learning activity sheets. Napakagaling ninyo mga bata. Batid kong nais na mas malawak pa ang inyong kaalaman sa pagbabahagi ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Binabati ko kayo sa napakahusay ninyong partisipasyon ninyo sa ating talakayan. Laging magpatulong sa inyong mga magulang o mga kapatid o kahit sinong nakakatanda na pwedeng tumulong sa inyo para mabigyan kayo ng gabay sa inyong takdang aralin. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan ninyo pa ang ating aralin ukol sa tamang pagbabahagi ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Nakalakip din dyan ang isang sanayang gawain sa pahina 8. Maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa ang inyong mga natutunan. Siguruhing tumutok sa ating paaralang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Cable TV Channel 100 tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 12 ng tanghali. Hanggang sa muli, ako si Ginang John Michelle A.M. Barca, ang inyong guro sa Filipino 5.
Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan ang abakada, ako bibo kasi dapat paalam! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster.